This Reset ko. conference will now be recorded. Yan. First timer, sorry. So, yun na. So, it's our first formal webinar, no? Kasi yun na, parang for me awkward. So, if you want to show your face or kung gusto nyo kausapin, better nga pag magtatanong kayo, mag-ano na lang kayo, mag-unmute kayo if you want to ask a question. Para lang interactive yung discussion natin, yung session natin. Kasi it's better talaga if there's some sort of interaction when you're teaching. So yun lang, yun yung mas trip ko when it's a face-to-face. Kaya nga usually, di ba, I teach when we have yung mga meetups natin. Okay? Oo nga eh. Jer, pakita ka. Miss ko na yung mukha mo eh. Sige. So for now, it's going to be a two-part webinar. So it's going to be a quick market recap lang muna. Okay, so let's just look at the plays that happened last year. Uh, tapos, yung mga asa mo na MJ. Tapos yung kung ano yung nangyari sa PSE, as well as kung ano yung pwede natin siguro maging key takeaways or key learnings for that year. Tapos we'll take a very quick break lang, siguro CR break. Tapos saka tayo US stock. So, yun yung mas majority actually ng webinar natin. So, pero I just wanted it to round out na parang yung discussion natin tonight would be all about equities. Okay, so clear naman for that? Sige. So, let's start. Here. Yun, may kausap ako finally. Sige. So, busy at again. So, if you notice, no, it wasn't really that good nor that bad of a year. If you notice, no, yung itsura niya talaga is starting from January hanggang end of the year, it's really just one big sideways. It wasn't really just going up nor going down. No, yung levels niya at the start to the end of the year are almost nearly the same levels. Eh. Notice niyo ba yan, guys? Okay, so yung sa ganong klaseng market, pag sideways, there is still opportunities going up as well as going down. Okay, so ngayon, may tanong ako kung ano yung personal bias ko. Well, as I've said, we're more of traders not analysts. So we don't try to predict or try to forecast kung ano yung pwede maging key levels. Pero ito very clear eh. If you notice, no, yung range is separated by this 8K talaga na level eh. No? So any movement below, siguro parang ano tayo, from neutral to slightly bearish, anything above, baka yun yung meron tayong signs of life or bullishness for the market. Ang siguro ang bearish signs would be ito, meron tayong na-form na head and shoulders pattern. Nakikita niyo ba? Yung potential head and shoulders. Ito. Kita naman, no? So yun lang yung downside risk natin right now. So if it breaks down based on that pattern, GG tayo kasi baka din yung mag-start ng actual downtrend. Kasi if you notice, based on this guard structure, parang ito yung naging trend shift area ngayon eh. Kaya nag-hold tong sa may 7.5 levels. No? Pero if it breaks down, mag-materialize tong pattern ito, delikado tayo. Any move up is not yet that much bullish pa kasi meron tayong dalawang key levels sa kailangan basagin. So yun yung mga parang risks upside or going up ng market. Okay? Clear naman yun so far, guys. Here, sir. Sige. Clear. Sana no. So since meron naman tayong early rally, no, sana yung mga would be yung mga first quarter, second quarter, yun yung magiging fuel kumbaga to at least breach this level 8K. Tapos kung mag-sideways man ulit tayo, at least sana sa upper levels yung sideways. Pero for now, we don't try to forecast, we just react. Gana lang tayo. Okay. So, siguro ang isa pa naging takeaway natin would be, sa isang sideways market or isang, minsan may mga bearish tayo na moves, it's really always going to be a seller's market. So, dito sa klaseng market na to, dito mahasa yung selling skills mo as well as your objectivity in trading. Okay, so yun din isa napansin ko when I was really dun sa trading cup. So, ito yung isa na share ko is that parang mas maganda talaga yung mag-sell aggressively ka. Kasi it's a market for taking profits. Kung yung ibang traders, diba, they're aggressively saying, why won't you be that way as well? So dun, mapapractice may selling may sa ganito klaseng market. Okay. But, on the other hand, let's look at the plays na nangyari throughout the year. Okay. Kasi I also want to at least share or prove a point as well dun sa kahit na ganito klaseng market na nangyari for the past year. Okay. So, January to December, the truth is, hindi naman nawala ng place, okay? So let's try to see. Parang, kumbaga, lahat pa ng klase ng profiles, lahat pa ng klase ng traders, magpo-profit throughout the year. Okay, so if you notice, okay, so January, green yung naging trade for that month. No? So kita niyo dito, ito yung
AUTS. So masaspot mo naman siya pag nag-scan ka ng AUTS or ng RSI 70 and then siya yung nag-spike lagi from 2 to 3 pesos, so around 50% gain. Sino nakapag-trade na to? May ba dito mga kumita kay green? Yun. Si Yuri magaling talaga sa mga AUTS no. So I just want you to notice as well is that try to see ito kasi yung magiging dito, parang reflection points nyo during this part of the presentation, no? Parang were you able to trade the best movers for the certain months? Tapos, part ba sila ng scanning or screening process mo? Do you have setups that are able to capitalize on these kinds of plays? Hindi naman kaya lahat masakyan mo, di ba? Pero kaya ang point is, kung let's say you're a trend follower, yung mga best ba na lumabas sa EOTs or TF for that month, for that year, nasakyan mo ba? Let's say you're a momentum trader, nasascan mo ba yung mga momentum structures ng mga stocks that are in play? Okay? So, kasi doon makita na parang, minsan na makakapag-reflect ka, let's say, throughout the year, binasa mo yung journal, parang, ay, kung ito lang pala yung mga trade ko, let's say I skipped some of the days, I was patient throughout the month, throughout the year, tapos ito lang yung mga trade, ito yung mga quality trades ko, di ba? Baka mas maganda yung performance natin. Okay, so let's see. So for AOTS, may green, no? Next would be, yan, Holcim, ito, so grabe, no? Sino nakapag-trade na to? So Holcim was a ZS to AOTS trade from January hanggang May. Diba? Sino nakapag-trade nito? It rallied from 7 to 14 plus, so DYM. No, so doon ba makita mo na parang meron talagang mga stocks sa kahit sila lang trade mo for the whole year and you were disciplined enough na hindi ibalik yung profits mo from those kind of stocks. Hindi mo talaga kailangan mag-trade lagi. You just have to be patient. So scanning wise, pasok naman to sa scanning natin 70 break for 70 pullback. Tapos it trended above RSI 70 with possible entries pa kasi nag-consolidate siya above 50 to 70 ranging, no. So may nakapag-trade ba nito? May ba kayo? May mga questions ba kayo about yung gantong trade? Wala naman, okay naman. So yun na, try to yung sinabi ko na reflection questions habang nagpe-present ako, i-note down nyo lang kung ano yung mga personal na sagot niya doon. Okay. Sige. And then, So, hindi lang naman yung mga So, I want to show you two sides of the coin. Yung mga trend followers, no? Dapat meron silang opportunity to profit, no? As well as yung mga, let's say, momentum traders or mga, yung mga nag-play na seeking. So, January, there was also seeking play so PHA. Okay? Ako medyo late na ako din nakapasok Mga dito na ako nakapasok Tapos pa yan, buy and sell ako. Napabenta ako dito Tapos buyback. Okay? So, PHA was the seeking play for that month. Okay? And naturally naman, yung mga naging uptrends as well as itong mga nagseeking, di ba? Kasi cycle lang ng market cycle. Sila rin yung magbibigay ng bounce pace after. Kasi syempre, meron sila mga strong, sharp rallies that would lead to bounces after. So, yung PHA, ang lalaki ng mga bounce ito, no? Throughout the year. So, ito kita nyo. Itong sticker. There's this one. ODR, sell, and so on. Okay? So, yun lang. So, dito makita yung stocks in play that rallied strongly, sila rin naman yung magkakaroon ng mga strong bounce pace after the rally. Okay? So, yun na. Just see if you're able to scan or trade these kinds of stocks using your system as well as your process. Okay? So, ito rin isa pa nagsiging, no? Lakas din ito. Okay? So, let's move to Feb. So, Feb, going back in meron pa rin mga EOTS plays. So, let's say you're a trend follower, kahit sideways yung market, meron kang pagkakakitaan. So, house, lakas din ito. From 8 to 16, DYM levels as well. And pasok na siya sa scans natin as well as sa screener. Diba? 50 to 70, zoning. Meron ka mga setups there. Mga breakouts above RSI 70. Okay? May nakapag-trade ba nito, house? Late din ng TF ko dito Ito, dito na. Tapos, pabenta ako sa ibang long consoles. Hindi kita yung mouse. Teka. Yan. Ayan, kita na ons.
Yun. So, ayun, kita naman eh. So, very visible na yung mga nagiging plays eh, no? So, if you have a scanner or screener for this, that's good, no? So, yun yung point eh. So, ako di ako nakatapag-trade from this level. Dito na ako nakapasok sa CH na to. Okay? Sige. And then, so ganun din, VRL, ZS, tapos nag-EOTS around this level. So, itong Darvas break na to, hopefully, you were able to trade this kind of rally. Okay? Tapos, ganun din. So, nung January meron siging, Feb din, may naging siging play. Okay? So, parang ano, no? Ganun pala. In a year, laging meron nagiging siging plays. Okay? So, you just have to, kung yun yung type of trades na meron ka, or setups na meron ka, you just have to be patient or wait for it. Okay? So, ZHI din, siging play. And then, so again, going to March naman, ito naman yung naging trending stock. So, DMW. ZS, coincided with RSI 70, stayed above RSI 50 to be able to transition into an EOTS at this level. No? Kung di mo man na-trade tong level na to, at least meron ka pang isang breakout from here. That's still a 10 to 11, 12 move from here. Okay? Nag-hold kasi above RSI 50. Okay? Clear naman yung mga nagiging parang plays, the kumaga ano, milestone plays of the market last year. Sige. So yun, it's just a check ka for those that have a system or for those who are trading the PSE. More or less dapat ito yung mga natatrade nyo. So CPM, ito yung naganda na naging trend eh, no? So dun siya nag-start mag-trend din. March, dun nag-breakout. From the breakout, very strong rally. Okay. Tuloy-tuloy. And then PNB as well. Okay. After ZS, kita nyo nag-hold yung 50 levels. Tapos nag-shift to ano, EOTS uptrend. Tapos breakout from here, rally. Tapos normal zoning lang. So still good. Parang 40 plus levels, 50 levels to around 60 levels. Which is more or less 20% move na to. Ako, honestly, alam ko na miss ko itong trade na to eh. Kasi nagkaroon ako ng parang prejudice dun sa mga types of stocks na matataas yung value. Kasi nga, sanay ako magbasura trade. Pero lalo na ngayon na I'm trading the US market, medyo nawawala na yung parang kumaga ano ko, bias ko against these kinds of stocks. Kasi ano eh, meron akong discuss mamaya na parang iba pala dapat tingin mo pag gantong kataas na values. Kasi sanay tayo na parang peso value yung trade, di ba? Kaya gusto natin mga basura kasi ano eh, I mean, sanay tayo mag-trade ng percentages. Kasi pag basura trade mo, let's say, from piso to 2 pesos, that's already a 100% gain. Tama? Di ba? Pero yung pala, there's also another way of looking at yung ano, risk-reward ratios, which is based on monetary value. I'll discuss it later sa US market. Kasi sa US, mas madami mga ganitong klase yung mga ano, price levels. Okay? So yun lang. Ako, di ko na-trade masyado ng PNB. Kasi yun, may prejudice ako against mga ganitong peso amount na stocks. And then, so pati March, nagsiging din, may nagsiging play din. So parang consistent, no? January, February, March, may siging plays. So for those, ayun si Jerv, ito isa sa mga ano mo, no, setups mo, no, Jerv, yung A-setup. So, kung basta patient ka lang, no, every month, meron at meron binibigay yung market, no. So, SOC, yung ceiling ng March. And then, so if you notice, the theme is that, ano eh, kahit ano talaga yung setup mo or system or profile mo, pwede kang kumita eh, whether you're a, let's say, trend follower, whether you're an uptrend trader, whether you're a momentum trader, meron pa rin eh. So ito, nung April, yes, there was still an EOTS trade, no? Let's say, nagsiscreen ka lang ng above 100 MA plus RSI 70, pasok na dito at this levels yung SSI eh, di ba? Tapos, if you notice, no, ito, yung mga gantong consolidation, pasok din yan dapat eh, sa setups mo. If you're a momentum or a TF trader. Okay? Ano pa yung place? Okay, for April, so SLI, pa rin. So April, actually before pa eh, nag-start na siya mag-trend. Pero ito yung parang largest move niya based on month to date eh. Tapos ito yung next, August na. Pero no, parang kumbaga, if you just stuck with the stock, kunwari, let's say ano lang, you just applied yung trend following rules that we discussed in sa workshop, di ba? Which is Darvas Trail plus MA Trail stop.
Ito 50 MA trail eh. So i-confidence mo sa Darvas trail, hindi ka stop out eh. So you'd have been able to ride from mga 1.3 hanggang 2 plus levels ito. Dito ka stop out 2.6. So DYM ka pa rin. On a sideways market, if you stuck with SLI, let's say you're a purist na TF trader, diba? We discussed that profile dun sa workshop eh. If you're a purist TF trader and you have the proper rules as well as the identification of the MA plus trend trail, matatrend mo to eh, matitf mo to eh. Diba? DYM ka pa rin no, for this stock at the end of the year. Okay? So meron at meron binibigay yung market. Hindi pwedeng gawing excuse yung market condition. Okay? So, going to May, ito rin May, tinan mo. So from January to May, meron pa rin trades eh, no? So ito, pasok ba ito sa scans natin? Should be, no? So this break, created a CH or consolidation the highs. Kita niyo itong maliit na candles na to? Very tight range, no? That was a very good CH kasi single candlestick and then rally after. So kahit di mo so yun din eh. You don't have to really perfect yung parang uh, going in at the optimal entry. Parang ganyan yung mas kailangan. Hindi pwedeng pinakababa. Okay? As long as you find, sabi ni Boss Series, juicy structures to enter. Yung mga high probability structures to enter. Okay? Pwede mo sakyan yan. Huwag ka matakot na mataas siya as long as you know how to trade these kinds of setups or trades. Okay? And then ASPH. Ito rin, no? So consolidated for a long while and then boom, pumutok na. Okay? So even May. So if notice, no, parang consistent month, merong ceiling place. T was the ceiling play for that month. Ito di naman kaya i-scan actually. Kasi if notice, di mo masascan to, no? What would happen would be, pag nag-intraday siya na bumaba, saka mo matatrade. Di ba? Mayroon pa yung continuation the next day eh, kasi nag-successful naman na. Sige, so slam dunk to. Okay? So June meron pa rin. So ano lang eh, ito yung na-discuss rin sa workshop eh. Yes, there would be TF trades or EOTS trades, pero yung structures nila mas choppy. Minsan mas matagal mga consolidations, pero yun nga, you just have to understand how you would trade those kinds of setups, no? So siguro ito yung final move na matatrade mo dito sa PIP. If ever, box mo siya. Ito, 2.2. So mga 10% gain na rin to eh. Or if you're able to trade the CS, nandito ka, papasok. And then, ABA, so ganun din, ZS Play. If ever man di mo siya ma-screen via yung sa MAs, you should have been able to screen it via the RSI. Okay, so ito. Meron pa yan parang ito. Itong structure na to, dito yan is RSI 70 yan eh. Itong small doji na to. This is also good entry kasi nag-retest siya dun sa level here. Okay. Hinahype na ni Ed. Oo nga eh, hindi gumagawa yung abay. We'll see. Pag nag-break siya nung dito nag-levels, no? Okay, so yung mga ganyan, ito, yung mga ganitong structure, maganda rin yan. Okay. So June, ganun pa rin. So same, meron pa rin eh. Dapat you should have been able to spot this. Above 100 MA, okay? Tapos kumukurba na yung MAs mo. First, RC70 break, RC50 held, no? Pag Darvas mo lang, this could have been your Darvas break entry. And if you notice, ang lakas pagka-break niya sa major Darvas break here, strong rally, 2 strong candles. Okay? And then ito, basic bounce lang. 1, 2, bounce play. So ganun lang. Yung mga nag-rally or nagiging flavors of the month or stocks in play, di ba? They will stay as stocks in play as long as there's volatility or momentum in them. Okay? Kaya minsan talaga meron nagiging parang trade or flavor of the month eh. Okay? Sige. Tapos, so ganun din. So kung may June din, meron siging play. So no? Mabiyaya pa rin ng market actually. Kahit na sideways siya. What more no pag nag-bullish yung market. Tapos July, so ganun din, same din. There were still trending stocks. So ito, yung iba mabibilis ang trends eh. Pwedeng i-utilize siya for 1 to 2 months. Okay. Same, ito rin meron namang magandang structure. This one, retest from here. For RC70 pullback sa rally. Okay.
And then ASEX. So dito yan, yung July na lagi dito. August, PXP. So same then, if you weren't able to spot that ZS, you should have been able to spot it via the RSI screen. Okay. Popped up sa scanners yung from here. Retested RSI 50. Watch out for the break. Ang play dito dapat yung gap fill break eh. Ay, yung gap fill na setup. Pagka break out, punta siya gap fill, which is dun nga nauntog pero nag-overshoot pa siya hanggang sa Paradarva structure. Okay. So, again, consistent naman eh yung screening via RSI as well as MAs. Then siging. So pati August hindi tinatanaw ng market kahit now pinagsiging niya. Okay, so every month meron naman na August. Okay. So dagawa pa yan, may apo pa no. Ngayon din ako pag-trade na lahat ng siging. hindi ko pa nagagawa yan eh, na parang lahat ng siging place for the year na trade. Gawin mo na no. Solid reserve ah. Ginawa mo talaga ano, triple A setup. Ang hirap nun eh. Sige. Tapos ito naman yung for the next month. So actually ito, diba? Same pay din to eh, KPPI, so IPO. So what we learn from this one would be, yung mga low float, diba? Low market cap na IPO, maganda bantayan, no? Minsan pwede nga kahit yung trade mo siguro na setup eh, no? Let's say you're not trading na PSE, sama mo yun sa mga setups mo. Pwede ang setups mo sa PSE, ATH, MYH, RC70CH, tapos low float, low market cap na IPOs, diba? Yun nga yung trade mo. Solid na. Okay, so decluttering and clarity is also a key into performing better in the stock market. No? Magbabawas ka ng mga plays, babawas ka ng mga trades. Okay. So yun. September meron pa rin mga AOTS plays. Very choppy siya, pero if you notice, no, malaki pa rin ng gains nito eh. Let's say if you're able to trade it from the move here, let's say ito, DB50 break na to, around 55, 0.55 to 0.75, 0.7, malaki na rin ng gain. So may DNA siya eh. DB50 break here, lagi. DB50 break here, lagi. Okay. And then, so September, meron din siging nakakatuwa, no? Parang tinry ng market na consistent every year magbigay ng siging. Kahit na now, pati nickel, pinagsiging niya. So ito, nickel yung naging siging play for September. Okay. Sige. And then October, yan. So ito, ang nakikita would be, nag-hold siya above 50, tapos nag-try siya mag-rally, no? So if ever man, dito ang breakout entry mo. Nung nag-recover siya above 20 MA. Mayroon pa yung paradigm structure. So parang tinigyan yung body break hanggang weak resistance. Tapos naundog na agad. Okay. And then November, so mayroon din AOTS. So around here, dito yan. No? So if you notice, ano lang yung naging play dyan, itong major breakout here. After breaking out of this one, nag-hold lang siya. After which, nag-pop na. So parang it's a move from 8 to 9 pesos, which is around mga 10 to 15% na rin. Okay? And then, yung kumbaga pang finale na ng market, no? November to December, namigay ulit siya ng limpak-limpak na pera, no? So ZS, if you're able to not trade the ZS, anong next nila na scan? It would be here. Ito, yung RC70, break and hold, pullback. No? After yan, dapat dito naka-watch list kayo. Dito, major breaks here, as well as here. Okay? Which is actually na-retest to eh, itong area na to eh, dito. Okay? Kung ito na yung pack bonus ng market, no? Yung fruit
kung na-sell nyo sa highs kasi nag-ano yun nag-ODR pero pabalik na ng ODR, bumagsak intraday, no? So fruit sa B core, yung naging December base natin. Okay? So curious over, may questions ba kayo dun sa mga naging plays for the year? Anong questions nyo for the stocks that were in play for the whole year? May questions ba? Wala. Mukhang okay na kayo. Anong questions? Ayun, sige. So from Gabs, ako yes, personally, di ba, as I discussed in the workshop, RSI talaga yung pinakaunang mas trigger ko. Rather than MAs, no? Uh, I usually scan or use RSI plus price structure price action as my trigger para ma-watch list. Okay? Kasama. Usually, dapat meron kang either breakout na nangyari sa baba or merong parang kumbaga nag-RSI break sa baba pero meron ka pang pending na major breakout na susunod. Maganda siyang bantayan na watches. So, pinapakita ko kanina, di ba? Ang gagawin na yung iba, magkakaroon ng RC70 break before the next major structure. So, bantayan mo na yung magiging transition or move niya. Usually kasi malakas naman yun, hihigahin niya. Yung momentum nun, hihigahin niya pataas yung MAs mo. Kasi nga ano to laging indicator yung MAs eh. Questions ba? Questions? Oh, tama, boss Nat. So yun nga, hindi na ubusan pre no? So yun yung actually next slide eh. Okay? What I want you to understand and reflect on would be, sige, ayan, habang binabasa nito. As always, minsan mauna pa rin yung parang structure sa price action. Kasi 'di ba, dalawa yung scanning natin, Jerv. Minsan lalabas siya as a momentum setup kasi lalabas siya sa top gainers and losers. Okay, minsan kasi for example, lalabas siya sa top loser. Baka wala pa yun sa extreme RSI level like RSI 30. Pwedeng bigla na nag-top loser siya. So babantay mo for bounce play. Tapos let's say, naging price action niya na move niya would be bagsak siya 3 araw, saka siya magsusupport sa RSI 30. So pwedeng ganun. Meron muna magiging momentum trigger move, let's say box break. Kaya sa momentum, nagba-box breakout siya from RSI 50, RSI 60, di ba? Makakakita mo sa top gainer siya, tapos bantayan mo na lang anong mangyayari sa next few days. Would it break RSI 30, RSI 70, ganun. Okay? So, pwedeng mauna rin ng momentum trigger rather than RSI. Which is, mako-cover naman yun sa, pag-scan mo na everyday ng top gainers, top users. Onti lang naman yun dapat eh. Lalo na sa market natin, onti lang ng top gainers, top users. Okay? Questions pa? Oh, personally, boss, yung kasi ang point is you want to understand, you want to para monitor yung zoning, 'di ba? Kasi nga pag RSI 50 to RSI 70 yung zoning ng isang stock, yun yung mga uptrend momentum. Kaya usually 50 to 70 yung gusto natin. Okay? Yung oversold levels, yun yung 4 divergence plays, which is I suggest panoorin mo yung yung webinar ni Cap. Yung webinar ni Cap on divergence plays. In-upload ko naman sa Discord natin. On bounce play, not necessarily. Dagdag lang siya na confluent support yung RSI 30 mo. So ibang setup yun na bounce. Yun yung reflexive bounce play. Backread yun lang search nyo. Yun. So, yun, agree with what Sirius. So yun the conclusion is that there will and will always be opportunities in the PSE. Regardless of two things, di ba? If you notice, kahit ano pa yung profile mo, kahit ano pa yung niche mo, there will always be opportunities. Kahit ano pang month yan. Kasi if you notice dun sa mga social media or mga pinopost sa wall, ang dami pa sinasabi na parang, ay, bearish, tapos, saan yung mga port snaps, ganun, di ba? So, siguro sila yung mga tao na hindi kaya mag-trade ng ganong klaseng market. Kasi meron talaga. You just have to understand, how you would, find your niche or your edge. Di ba? Tapos, so important is that you have an edge. You have to have a mastered niche or edge, no? Tapos, at the same time kasi, important din yung compatibility mo in terms of yung market strategy
ititrade mo with your profile schedule and lifestyle. Kasi two things yan no? So yung first point is that kailangan marunong ka muna mag-trade. Yun yung pinaka key point no? You have to have a system na kaya mong i-trade, kaya mong i-practice. No? Kasi the only way you can achieve mastery is when you're constantly practicing something. No? Pero minsan kasi, what if naman, hindi mo siya ma-apply o ma-practice, okay? Yun yung isang pwede mong gawin, which is to look for another parang market or area para ma-practice mo. Let's say, you're creating a system for trend following, okay? So, while you're using your TF system, minsan, meron ka talaga magiging dry months na naging talaga. Let's say, 1 month, dalawa yung magiging TF case. Diba? Kung magaling ka, dapat ma-trade mo yun. Pero let's say, the rest of the month, paano naman yung system mo, no? So, there are two ways You either expand your niche or your edge, or you focus on that edge, pero you apply it to other opportunities. Okay? So, ganito, pag trader ka, no, and you have a system, kaya mo kumita pa rin kahit anong mangyari sa market. Okay? Sige. So some questions lang na na sinabi dun sa I was checking through your questionnaires to the questionnaire dun sa webinar natin. For quota purposes, about allocation to. So ako personally, pag ganitong klaseng sideways to bearish market, hindi ako masyado nakakapag-allocate ng mataas for some of the normal setups. Okay? Meaning, hindi sila yung mga AAA setups. No? Pero syempre, pag lumabas yung mga AAA setups natin, let's say, yung mga CH or MOH, ATH plays, ako kasi personally, yung tatlo ako talaga na best place So, mas mataas pa yun yung allocation sa kanila. I'm able to go from standard to conviction allocation. So, yung allocation would be, pag sa normal trades, it depends on market sentiment, 'di ba? Minsan kasi ang pinabago ko would be sa exposure. Okay? Pwedeng nagsa-standard allocation ka pero mas onte yung tinitrade mo. Exposure kasi is yung total port na ginagamit mo. Okay? So pwedeng for example, sa isang bullish market, 'di ba? Mas exposed yung port mo versus let's say sa normal na let's say bearish or sideways market, isa o dalawa yung tinitrade mo kasi ayaw mo i-expose yung buong portfolio mo. Pero naka-standard allocation pa rin yung dalawa. Okay? So pwedeng ganun din sa exposure, i-tweak mo. Okay. Any questions pa for PSE? Questions, guys? Sige. So, yung isang question would be, ano yung dapat gawin regarding sa execution ng trades pag sideways sa market? For me, yung isa nagiging differing factor talaga would be about selling So, again, that's with all profiles So, let's say you're a trend follower, pag kunyari, bullish sa market, baka expectation would be mas matagal yung nagiging trends, di ba? Pero pag bearish yung market, dapat expectation would be mas maiki yung mga nagiging trend follow trade. So, dapat baka mas tighter yung stops na gamitin mo. Okay? Sa momentum naman, 'di ba? Let's say, we discussed naman sa workshop pag maganda yung market, you're able to sell on your TP or overshoot. Pero pag pangit yung market, baka you're selling on strength or on resistance. You don't expect the stock to overshoot yung mga key levels. Mag-iba yung bias mo against the resistance. Mas magakas yung resistance pag bearish or sideways yung market. Okay? Sa PSE, percent-based pa rin ako. Actually, nag-reset kasi ako ng port So, parang bumaba yung port ko sa PSE. Kaya mas parang kumaga mas madali ma-hit yung percent-based ngayon. Tapos, actually, all ports right now, ginagawa ko percent-based quota So, I think nakita ko yung isang tanong na gano'n. So, ang ginagawa ko would be, sa PSE, dahil hindi naman parang everyday yung setup, ang ginawa ko doon would be, ganun pa rin, 10 to 15% quota per month. Tapos, sa global markets, ang quota ko doon, for example, iba parang pwedeng percent per day 1 to 2% per day, pwedeng ganun yung quota ko. Kasi minsan, parang kahit ma-hit ko lang yun for the day. Kasi ang problema with global markets is that pwede ka mag-overtrade. So, pwedeng meron ka lang max drawdown or target profit para ma-avoid overtrading.
Yes, correct, Chester. Pag end of day, you adjust sa sizing. Yun yung ano natin, scaling na concept. Okay? Actually, yung scaling na yan, mas magagamit din sa ano, sa global. Later I discuss it sa US market. Questions pa? Ito isang, ano, ayun. Daily drawdown. Later na, discuss na lang natin. I-question siya mamaya sa, ano, sa global. PSE muna tayo. So isang tanong sa PSE would be how to properly spot transitions in the market themes in terms of common setups during the week or month. So yun na. So ako, ano lang taga, it's all about understanding ano yung stocks in play. So, which is actually the same concept na ginagamit ng ibang international traders. Ano yung mga parang hot stocks or stocks na tagang ginagawa ng market. If you notice din sa mga videos ni Cap on watch listing, ganyan din siya mag-watch list eh. Sasabihin niya lang, ito yung mga parang stocks in play talaga. Kung ano yung mga init na stocks, sini-expect niya na mag-rotate na naman yung mga yan eh. No? So, yun eh, sa recent na yung live ni Cap, yung mga stocks in play, yung mga chart niya, yung watch list niya. So, ganun talaga. Kung ano yung ginagawa ng market, as long as hindi pa sila nawawala, ano yung theme nun, yun yung babantayan mo. Like ngayon, di ba, puro divergence space tayo, mga ano, reversal place. So hanggang hindi maglipat yung theme, let's say nag-market review ka, tapos nakita mo na ganun pa rin yung theme, you don't rotate out of it, no? So kasi yung point is hindi naman tayo forecasters, hindi naman tayo parang nagtatry na unahan yung curve. Ba, if the market is showing us na ito yung mga plays for the week and so on, i-trade natin yung mga yun. So ganun. So more of ano lang, try to do a market review, try to constantly understand ano yung mga naging themes ng plays. Tuloy-tuloy pa, no? After natin, kick up naman. 10. Tapos, yun, same answer dun sa question about improving watch list and filtering system to be in sync. So, the point of being able to be in sync is just to notice kung ano yung naging themes ng plays and kung nakaka-capture ng watch list mo as well as your niche. No? Sige. May questions pa? Questions. Sige. Let's take a very quick break lang. Balik tayo ng 7:45 PM. Share din ako. Tapos let's start na sa ano, sa global. Okay? Game? So 7:45 balik tayo.
Breakout na tayo. 101 attendees. Wala bang share sounds dito? Single po si Maegan, PM nyo na lang. Medyo 100 yung attendees, so baka makahanap ka dito, May. Medyo mataas ang high probability setup yan, May. Mag-advertise ka dito habang madaming nanonood. Open mo yung webcam mo. Ayun, may nag-ehego, May. Oh. Pakita mo yung webcam mo, May. On mo. Hindi na nag-live kayo. Tinakot niya. Hindi ka ayos, no? Kaya di nakapag-type. Yan. Pakita mo, ha. Sinabi mo yan, ha. Sino ba single and ready to mingle sa boys? John Robert Pascual. Ting ning ning ning. Naging boys night out eh, ano. Game. Si Yuri. Ano na yan eh. Malapit na maging double. May ano, pinagtitipan pa si May eh. Yuri, kilala mo na si May? Nakita mo na ba siya? Yun. Sige. Hintay pa ng mga tao magpakita sa kami mga tao eh. Game tayo. Resume tayo. Diyan na ba lahat? Baka meron pang di nakakabagik. Kiko kaya si Christian. Game. Sige. So, moving forward, no? So, ano muna tayo? Oh? Sino yan? Buti lang pinagtawagan mo ng surname. Sige. So, onting intangibles muna tayo, no? Before we discuss the global market. Teka. Ay, mag-forward ng slide. Yan. Sige. So, before going global, kumaga lang, mga a few reminders lang. Okay. So, global market. So ngayon, if you notice, no, nagkakaroon ng bagong transition, no? So sabi nga nila, we're in the golden age of learning in terms of stock trading. Diba? It expand that concept eh. Stock trading, hindi lang siya limited to PC. So ngayon, di ba, na-unlock na natin mga Filipinos yung opportunities globally. Diba? Ang dami na eh. There are people who are trading indices. No? There are people trading Forex, there are people trading commodities, there are people trading stocks pero now on the global arena. Okay? But before we get hyped, diba, or before we get lured into all of that, diba, let's do some self-check muna or some self-reflection. No? So two key points na important would be, so one would be, know where you are right now in your trading journey. Nasaan ka ba? Diba? Where are you? What is your status right now? Kasi pinakauna would be, diba, have you really worked on your edge or your system? Okay, kasi the point is pag wala ka pang naaari or ginagawang sistema, no? Kahit ano pa yung i-try mong market or you don't have the work ethic, no? To build a trading system of your own based on kung ano man yung natutunan mo or kung ano man tinuro sa'yo, di ba? Kasi people would really teach you working systems. No? Kung you didn't have or you didn't put the effort into make that system your own, no? Kahit lumipat ka sa ibang market, malamang magsusugal ka din. 'Di ba? Kasi sabi ko nga, you have to understand if you're a trader already or still a
gambler. Magkaiba yun, di ba? Gamblers don't have a process. Gamblers don't have a system, no? So if you're really a trader, you have a process, you have a system that you will follow. Okay, so that's one muna. No, have you worked on your edge or your system? Okay. Number two would be, have you worked on your mindset or intangibles? No, kamusta yung relationship mo in terms of money? So plug lang natin, may MMA na paparating, no? 'Di ba? Kasi one thing to understand is that you have to know kung ano yung nagiging lure sa'yo ng other markets, no? So for example, if the lure of the other market is that naisip mo na, uy, parang na-hype ka kasi nakita mo kumikita sa dito, kumikita. Parang if money is parang nagiging lure sa'yo, 'di ba? Parang that's something wrong, no? Kasi nga, kailangan meron ka munang sistema. But if the lure of other markets is that you want it to be, kumbaga, kumbaga, ano ba yun? Parang playground for you, meron kang sistema, no? So, iba na yung magiging mindset mo. My mindset would be, I have a working system and I want to leverage or use this system and apply it to other markets, no? That's a good objective. Okay? Kasi yun yung pwedeng may next steps towards mastery or expanding your trading business. Dalawa kasi pwede mo maging next steps eh. Diba? Mastery. Diba sabi ko nga eh, the point of mastery is that makakapag-practice ka. Okay, you're able to apply to practice. Ngayon, actually, wala ka ng excuse. Kasi for example, ang usual excuse natin would be, meron akong sistema na tinuro sa akin, di ba? Naaral ko yung sistema. So you did the steps. You had a system, you built your own system from what you've learned. Nandun ka sa step 10, pero hindi mo siya magamit. Pwede siguro kasi nangyari would be, ang daming kasi ganun eh. Kasi nakapag-thesis sila, they have their rules, they have their playbooks, pero work gets in the way. Diba? So kumbaga hindi nila na-apply yung sistema na nakuha nila. So yun yung isang nagiging hindrance nila towards mastery. Nasabi ko doon sa clarity camp, sabi ko sa kanila, ang pinakagusto ko is that makapag-apply sila, makapag-practice sila ng natutunan nila. So if hindi mo magamit doon sa current uh, area ng market, di ba? You have the option to apply it to a different market. So same system, pero hindi nagma-match sa yung profile, then apply it to a different market. Diba? Let's say TF trader ka. Wala, hindi mo matrade yung TF kasi ang pangit ng PSE. Then look for other markets that are trending markets para magamit mo yung sistema mo. Okay? So yun yung two options of expanding. You either expand your arsenal or you expand your playground. No? Pwedeng meron kang isang niche lang pero you expand your playground. So clear ba yun, guys? Okay, so you have to understand, nasa muna kayo. Okay? If wala ka pang nagbubuong sistema, it doesn't matter what market you move into. Pwede naman may sistema ka pero hindi mo ma-apply, so you move to a different market as well. Para ma-apply mo, magamit mo, ma-practice mo, and with the goal of achieving trading mastery. Okay, clear yun, yung first point na yun. Sige. Now, next point. Know who you are. Know your personal truths. Okay, what are your personal goals or objectives in life? Okay, so yung gusto ko dito magaman yung isa, yun, parang wag kayong madikta or ma-hype dun sa mga ibang tao, di ba? Sometimes you say those are just marketing spins, okay? Those are their personal truths. Ang point dito is that gusto ko is magkaroon muna kayo ng reflection, ano talaga yung gusto nyong gawin sa buhay nyo, and ano talaga yung both near term and long term goals nyo. Kasi the point is hindi naman kailangan lahat din i-trade nyo. Hindi naman kailangan lahat din aralin nyo. 'Di ba? Mayroon akong recent na sinabi, parang for example, about passion in trading, 'di ba? If you're not passionate about trading, and then you just have to create it in such a way na, let's say, hindi ako ganun kapassionate trading, pero gusto ko mag-trade. So you have to create it as a pure business. It's pure side income mo. So baka pag ganun, dapat mag-declutter ka kasi hindi mo siya passionate, mabu-burn out ka lang or ma-overload ka ng information pag tinry mong aralin lahat. 'Di ba? So you have to understand who you are. Ano yung talagang goal? So my goal is to make trading just a side income. Just one side income out of the so many. So pag ganun, ang gagawin mo dapat sa trading would be to declutter. Dapat nga hindi ka na naghahanap ng iba pang ita-trade, 'di ba? Pero let's say gusto mo talaga mag-trade, you're passionate about trading, no? So pwedeng yun yung isang klaseng personal truth mo kaya gusto mo pang mag-trade ng ibang markets because you're very passionate about it. Ano pa ba? For example, goals in life. Iba-iba tayo ng let's say financial status, 'di ba?
For some people na let's say malalaki na yung port, they can trade let's say pwede sila mag-trade ng once a day lang, 'di ba? Kasi nga parang yung income from that one trade a day dun sa port na yun is enough. Pwedeng ganun, 'di ba? Pero let's say you're someone who wants to capitalize on so many opportunities available to the market, baka iba yung style mo din. You want to, let's say, pwede kang magta-trade, let's say once lang per different kind of market, or pwede kang mag-focus sa high quality setups, so ganun. So iba-iba yung personal natin truths. Ano pa? For example, about sa schedule. Let's say schedule. Uh, yung iba kasi parang the point of trading is to achieve time freedom. Tama. That could be their personal truth. Pero let's say ang situation mo ngayon would be trader ka. Pero you're still working as an employee, no? So, ang mangyayari would be, hindi mo naman actually nagagamit yung parang freedom mo kasi ando ka pa rin, empleyado ka pa rin eh. So, pwedeng ang ginagawa mo would be, isang trade ako sa umaga, wala pa rin naman akong freedom, I'm still an employee. So, pagka-trade mo sa umaga, yung buong, let's say, buong working hours mo, you devote it to your work, and then sa gabi, isang trade ka ulit. Kasi, di ba, hindi mo pa naman near-term goal yung time freedom. Baka ang near-term goal mo would be to increase your capital para makapag-resign ka sa work. Magkaiba yung goals mo or personal truths mo sa ibang traders. Naging clear ba yun? Something about intangibles na muna tayo. No? Kasi parang ang dami na hype ngayon into trading or jumping into global markets. Ano ba mga different kinds of personal truths? For example, responsibilities. Diba? For example, responsibilidad sa buhay. Magkaiba yun eh. Let's say, ito, nakakatawa to. For example, single ka, tapos wala kang pamilya, wala ka namang jowa, 'di ba? So anong gagawin mo buong araw? Pwedeng mag-trade ka lang. Kaya sobrang sobrang let's say, sobrang passionate ka about trading. Pag-trade mo sa umaga, work ka lang, tapos sa gabi wala ka namang uuwian na pamilya, tapos wala ka namang jowa. So ano gagawin mo sa gabi? 'Di mag-trade ka na lang, 'di ba? Pero I mean, the point is iba-iba tayo ng sitwasyon eh. Versus let's say isa kang pamilyadong tao. You have a family to take care of, di ba? After work, baka di ka na makapag-trade sa gabi kasi you have to take care of your family. Di ba? So, the point is, we have different financial situations, we have different setup sa buhay, we have different schedules, no? So, understand ano talaga yung goals mo in life. Okay? Clear ba yun? Kung parang binabagaan siguro natin lahat ng hype dyan. Dumami kaya, naging 101, no? Nagko-consolidate tayo sa 100. Okay? Sabi ng ganun eh. For example, ako rin ganun eh. Right now, let's say, my goal is short term, talagang kumita sa market. Kaya talagang pupuruan ko muna yung trading. Pero, clear din sa akin eh. It's very clear to me, down the line, na parang, magde-declutter din ako. Kumaga, when I have this and I have that, dapat talagang mas onti na. Honestly, yung system ko, I'm changing it eh. Teka, ipapakita ko sa inyo. Wait. Yung trading style, bago ko eh. Na-inspire kasi ako dun sa sinabi ni Ron eh. Yan, to. Diba? So yung sabi ni Ron is would be, it's all about balancing, diba? Yung time freedom as well as your financial goals. So ako personally, ganun din yung goals eh. Ang gusto ko gawin would be, imi-mix ko siya eh. Yung system na binubuo ngayon would be, talagang paunti na yung oras. Kasi nakita ko sa schedule, ano yung personal schedule ko about trading. No? So ako personally, ang ginagawa ko would be, gigising ako maaga kasi I'm preparing for the market. Pero yung trading hours ko talaga would be 9 to 10 a.m. I trade the Hong Kong index as well as PSE open. Okay? After that, di ako nag-trade. Kumbaga, I've reduced trading the PSE. What happens would be, after niyan, minsan naglalaro na ako, nag-games ako, nanonood ako, mga series, Korean novela, ganun. So, I've made it a point to actually reduce my screen time in PC. Pero right now, actually, ang nagagawa ko dito would be more of study time. I'm trying to study, backtest other markets eh. Pero yung, kumbaga kasi ganun eh, pwedeng may concept yung mga tao na parang kailangan mo tumutok lagi. Ako personally, binago ko na yung ganung style. Kasi I'm moving towards, ako personally would be, makapag-trade ng multiple markets, pero sobrang onti ng time. Kumbaga, parang gusto ko kaya mag-trade ng 3 to 4 markets, pero 2 hours a day lang. Ganun. Okay. Tapos, what happens would be, so libre na ako yan. 10 a.m. onwards, I do my personal things. And then 2:30 hanggang 3:30 p.m. PSE EUD execution.
Actually, I've moved my funds to AA. Dati kasi diba naka-Teamson ako, eh hindi kasi pwede mag-mobile sa Teamson eh. So ako, I've moved my funds to AA na. Okay? Kasi nga, ano eh, I'm trying to, parang kung case study ko yung buhay ko, parang I want to practice na talagang, meron akong 1 to 2 intraday setups, pero the rest mag-end of day ako for this year. I'll try to do something. Parang case study. And then, so yun, libre ulit ako. Buong hapon libre na ako. So parang namimix ko naman eh. Nakakapag-trade ako multiple markets. Kasi may goal ako of financial goals. Diba? Tapos meron ako 9:30 to 11:30 p.m. Ito naman, US market open. So I only trade the open of the US market. Pati ano rin to, US index minsan. Yan. Tapos, ang gagawa ko dito would be, one trade lang, tong Hong Kong. One trade lang din to, yung sa US market. Usually one gapper, tapos one index trade. Tapos ito, as needed. And then, meron ako, titrade sa FX would be gold. Yan. Gold naman, titrade ko. Ito, iba. As is when alerted. Yan. So, ang gagawin would be, nagsiset ka ako ng alerts for gold. Hindi ko siya tututukan, pero meron lang alert on certain key levels. And then, pag na-notify lang ako, saka ko lang titingnan. Ganun. So ang goal ko pa is to further reduce the screen time. Diba? Pero eventually yan, malamang ang mga would be, mag-iiba para magbabawas ako. But again, this is just my personal truth ha. Kasi ito yung sample ha. For example, baka sabihin ng mga tao would be, sir, ba't ikaw lahat tinatry, ba't lahat tinatrade mo? One of my personal objectives kasi in life is to be an educator. Okay? So, ako kasi I have this goal of being able to teach eh. Kaya iba yung personal objective ko. Kung ganun yung objective ko, I want to be able to study these kinds of market para ma-reduce yung study time ng students ko. I want to be able to impart yung mga naaral ko sa students ko kasi with the objective of shortening their study time. Parang ganun. So clear? So again, ganun eh. Kasi baka iba sabihin would be, sir, ba't ikaw lahat tinatrilo? Ba't lahat inaaral mo? Kasi nga magkaiba yung objectives natin. I have a personal objective to be an educator, to be a teacher. Kaya ganito yung ginagawa ko. Diba? That may be my truth, pero it could be not your own personal truth. Okay? So yun naman for me. So understand, no? 'Di ba? Again, ang daming klase eh. Pwedeng kunyari example, ano yun nga, you just want to trade dalawa lang, 'di ba? You want to trade isa lang, you want to trade all. Kayo bahala. Basta understand ano talaga yung goals and objectives niya in life. Okay? Clear yan, guys? Binabacktest ko pa, Ons. Turo ko sa inyo for free pag na ano. Yung ano rin yung sa gold, ano rin yun, one trade a day. Ang ginatry ko doon sa gold. One trade a day lang. Okay. Sige. So start na tayo sa global. Ay, ito pala. So other reminder. So yun yan, no? So ang dami ng opportunities out there. So, di ba sabi ko kanina, understand muna yung personal truths nyo, personal objectives nyo in life, kasi babangga natin dito. Okay, banggaan dito. No? So ang dami opportunities out there. Okay? And iba-iba siya. So dito mo muna tingnan eh. Flexible schedule ba yung habol mo? Let's say ano ka, shifting sa trabaho or gusto mo 24/7 yung market na para pag binuksan mo siya, maghahanap ka ng trade. Magkaiba, di ba? So pwedeng ganun. So baka ang bagay sa would be crypto, FX, commodities. Kasi yung mga yan, 24/5, 24/7 siya gumagalaw. So let's say, schedule mo is sobrang erratic eh. Minsan umaga ka, minsan panghapon ka. Let's say you're a doctor, 'di ba? Wala kang fixed schedule. Pwedeng umaga may operasyon ka or say hapon may operasyon ka. So what you need is a market that is available to be able to trade it 24/5, 24/7. Kita niyo yung kumbaga matching of it, 'di ba? Kumbaga open ka lang, tapos hanap ka ng setup mo, trade mo. Kasi yun yung bagay sa iyo, 'di ba? Or you want a fixed time schedule, 'di ba? For example, anong sabi ng fixed time schedule? For example, ang dami mong businesses na kailangan asikasuhin throughout the day. So, pwedeng mag-trade ka ng umaga. Okay? Or for example, sobrang busy mo sa umaga. So, baka available lang sa'yo would be yung gabi. Okay? Pag ganun, ang bagay sa'yo ng market would be either stocks, equities trading, or index trading. Bakit? Kasi yung index it's based on the open and close of a market. And usually, ang volatile would be the open period, diba? And the closing. No? So pag ganun, at least pwede mo i-trade would be yung open or close ng index or yung open or close ng mga stocks. So US stocks then meron silang setups for open. So discuss natin later then. Okay? And then ano pa?
yung mga markets na yan, magkaiba rin. They could be trending or range-bound markets. Diba? Sample of trending markets, usually, ang trending markets would be yung mga stocks. Okay? So, pag yung system mo or ikaw let's say, personally, mas hiyang ka sa trending, sa pagtitrade ng trending stocks, baka mas bagay sa'yo mag-trade ng stocks or equities. Bakit? Kasi ang stocks, equities, they're based on valuations of companies, di ba? Pwedeng, for example, sobrang ano siya, startup company, tapos let's say nag-boom yung business and so on, umangat, nag-rally. Kaya ang mga stocks, mas malaki yung chance nila na mag-trend or mag-spike into parabolic or very high levels. Okay? Sample lang ng isang chart. Teka lang. Maganda tayo. For example, this one. Apple, no? So if you notice, no, Apple trended stock to. Okay? It's a stock that rallied from 20s to 310, no? So if you notice again, these kinds of moves or trends only happen in stocks kasi ano sila, pricing or valuations of companies that can really move or rally to the highs. Okay? Kasi imagine nyo, no? Magkaiba siya, again, trending versus range bound markets. Versus yung mga FX or commodities, they're more range bound markets. They tend to range. Bakit? Kasi iba yung nature nila. Uh, Commodities and FX kasi, they have regulations as well as economical implications. Imagine nyo, mag-imagine lang kayo. Let's say, ganito yung naging chart ng oil. Pwede ba yun? For example, gantong buwan, yung isang barrel ng oil, let's say, or magpapagas ka, this month, 50. Tapos the next month, 100 bigla. Di ba? Hindi pwede. Okay? So kasi meron siyang very heavy economical implications, kaya rin-regulate nila yung commodities. Kaya rin mas range bound. Clear ba yun? Yung difference ng mga tinatrade na mas nagtitrend versus range bound. Other would be FX foreign exchange. FX as well, they tend to be range bound kasi they're a measure as well as store of value and also a benchmark for an economy of a country. Diba? Isipin mo, for example, yung ganito yung maging itsura ng USD. Paano naman yung ibang countries, di ba? For example, mamaya sa atin sa peso, baka let's say this month, yung burger 50 pesos, next month yung burger 200 pesos. Kasi nga, ganito yung naging itsura ng isang currency. Di ba? Hindi pwede. Okay, so yun yung very clear sample na kaya let's say ako, mas hiyang ako sa trending na market, baka mas bagay ka sa equities. Okay? Pero for let's say FX commodities which are more bound to being ranged, iba ang magiging strategy mo. Kasi nga they're prone to being range bound. Okay? Pag ganon, what happens is that kailangan bumaba ka sa lower time frame to look for trends. Yun ang kaibahan. Okay? So, pag sanay ka so doon mo din yung combinations eh. For example, sanay ako sa trending tapos gusto ko end of day execution, baka hindi ka pwede sa FX, no? Kasi hindi ka hanggang ka lang daily chart, no? Pero let's say gusto mo trend follow pero sanay ka naman mag-intraday charts, baka pwede ka sa FX, no? So kita niyo, no? So doon mo i-mix eh. For example, sanay ako intraday. Bagay ka sa FX kasi lahat ng setups pwede mo hanapin on a lower time frame. So yun yung difference So ito yung sample ng isang stock, ba't ka nag-trending, their valuations of companies versus, pakita sa inyo yung sample chart ng gold. Gold. Teka. Gold. Teka. Ayan, tinitong gold. So if you notice from 2011, okay, hanggang 2019, 'di ba? Parang lang siya nag-ranging lang siya no? And ito kahit na sabihin niyo, "Sir, hindi ba nag-trend dito?" It's a measure of a year 'di ba? If you notice no, isang buong taon 'to.
Kasi naka-monthly ako para makita yung big picture. So, if you notice yung move, isang buong taon ng 2004, nag-rise siya up, nag-rise siya down, ganun. So, parang range bound pa rin siya halos eh. Tingnan yung buong 2005, ilang buwan siya nag-sideways lang. Saka siya nag-break and rally. Okay? Ito rin, 2 years siya almost nag-range bago nag-break and rally. Ito, isang buong taon, actually dalawa kasi bumalik siya sa level niya. Okay? So, ganun, mas prone sila maging range bound. Okay? As much as meron siya makarally, like itong year na to, di ba? 2 taon siya nandito sa levels na to. Okay? Kasi ganun talaga sila. Okay? They're a store of value. Bago na pagpunta sa mga currencies, ganyan makikita mo eh. Wait, maganda yung chart. Ayan, tingnan mo to. GBP, JPY. Ba't ganito yung chart ko? Ayan. Diba kita nyo? It's just ranging. From 2016 to 2020, 4 na taon na to 4 months na siya. Ganito lang yung movement niya. Ay, 4 years na to. Ganito lang yung movement niya. So, kita nyo? Pero, again, it's all about drilling down to the lower time frames. Pwedeng ito matagal ito na uptrend, ito matagal na downtrend, ito matagal na uptrend, di ba? Itong kailan ito, baka isang uptrend to. Itong kailan ito, isang downtrend to. Clear ba, guys? So, yung difference of trading range bound and equities. Clear so far? Okay, so ito yun, yung difference of that. Sige. Tapos, madami rin. Dati kasi ang notion natin ng trading would be kailangan nakatutok, di ba? Kasi yun yung parang bash ngayon against PSE. But now, there are so many opportunities for us to be able to trade semi-automated or automated. Kasi mayroon mga opportunities na parang i-automate mo eh. Na parang hayaan mo lang, iwan mo lang. Okay? Tapos meron naman sa semi-automated, ito yung tipong mag-lagi ka ng mga alerts, lagi ka ng mga auto orders, then sila na bahala mag-execute for you. Okay? Manual, yun talaga yung tututukan mo. So PSE actually is under this pa. Okay? And then ano yung personal pipiliin mo for time of execution. Okay? So again, yun naman yung reminder. What will work for you and your objectives? Hindi mo kailangan i-trade lahat. Okay? Pwedeng isa lang i-trade mo. Pwedeng dalawa, up to you. Ano talaga yung personal goals mo? Okay? Sige. May questions dyan so far? Kung mag-ano yan, personal reflections or checklists before going global. Sige. So for today, we'll be focusing on dito lang sa stocks. Okay? Yung FX, PM nyo sa Ate Bev, saka yung forexsignals.com. Yun. Gag ko yung Ate Bev. Tapos for indices, andyan naman sina 1111, dito si Jason eh. Saka sina Rona. Okay? Tapos gold wala pang focus sa gold eh. So for indexes yan. Si Garbager din, nag-trade siya ng US index. So pwede rin sa kanya as a reference. Pero ito personally, same kami ni Cap. Si Cap kasi nakausap ko recently. Ang ginagamit namin na system for FX, for commodities, for US stocks as well as for US index, ZFT system pa rin. Kung ano yung current system namin. I think ikaw din ba, George, serious? Same yung system na ginagamit mo, no? For global markets. Yun. Pati si Buzzy, he posted recently na siya rin, same lang. So actually, gumagana. And I'll show you later na gumagana siya for US equity. So for this webinar, siguro sa next time ko na i-discuss yung sa gold. Pero for this webinar, we'll focus on stocks. Again, for FX, contact na sina Ate Bev, sina Andrew. So indices, andyan sina Jason, sina Rona, sina Boss Henry. Okay, sina Garbager. So, dito muna tayo. Let's just clarify kasi minsan ang dami ngayong nagugulan sa concepts eh, no? So, equities. Pag sabi equities, they can be stocks, no? So, dalawa lang 'yan. Okay? It could be either actual stocks or shares of a company. Ito yung ginagawa natin sa PSE or stock CFDs, kontrata lang ng presyo ang tinatrade mo. So, yun ang kaibahan. Kasi na-confuse yung mga tao eh. Pag sinabi mo nag-trade ka ng stocks, is it really the stock or the CFD? Kasi magkaiba yun. Pag CFD, tinitrade mo lang yung presyo without actually owning it. For example, commodities. Nag-trade ka ng commodity, ng CFD ng oil. Hindi mo talaga tinitrade yung oil, yung physical oil, pero tinitrade mo yung presyo
ng oil. Okay, same din with gold. You're trading, hindi mo trade yung gold bar kasi yun yung physical asset. You need to own it to trade it, di ba? In the market. Pero if you're just trading the price of gold, you're just trading a CFD of gold. Okay? So ganun yung concept dito. You have to understand ano yung nature ng broker mo. Is it a brokerage for shares of a stock? Example would be interactive brokers. Or is it a brokerage na nagbebenta ng CFDs or kontrata lang ng mga presyo? Okay? Clear yun so far? Difference ng CFD versus stock shares. Okay, so yun muna. Kaya ma-clarify muna yun. Diba? Now, ano yung kaibahan nun? Okay? Pag stocks kasi, they're traded via a central market exchange. Meaning, may isang pinanggagalingan lahat ng presyo ng stocks. For example, PSE. Diba? PSE, central exchange siya. Pag nagtatransact tayo lahat, pare-pareho yung presyo natin kasi central yung pinanggagalingan ng exchange. Okay, clear yun? Pero pag CFD ka, you're trading on a decentralized market na dumadaan ka sa isang market maker. Market maker meaning sila yung gumagawa ng produkto na tinitrade mo. Kaya magkakaiba yung itsura. For example, nag-trade ka sa eToro. Diba? Yung eToro, siya yung middleman. Ikaw, eToro, tapos yung exchange. Gagawin ng eToro, bibili siya ng shares doon, tapos ipapasa sa'yo, magpapatong lang sila ng spread. Kaya iba-iba yung presyo kasi iba-iba yung patungan. Again, at the end of the day kasi, brokerages are still a business. Kaya ano lang kumita. So, ano lang yan, iba-iba na lang yung timpla na ginagawa nila doon sa paggagawa nila ng fees. Pwedeng mahal yung upfront fees, pwedeng mahal yung overnight. Basta ang papakita sa mamaya eh. Pero, yun yung point eh. Pag centralized yung tinitrade mo na market, kaya stocks diretso yung tinitrade mo, isa lang yung presyo niyan. Okay? Pero pag dumadaan ka sa isang provider ka CFD, a market maker, sige magsiset ang presyo, kaya iba-iba yung itsura ng mga exchange. Same din yan with yung mga FX as well as gold. Kaya iba-iba yung presyo, iba-iba yung charts. Okay? Clear yun? Clear naman kung ba't magkakaiba yung presyo? Centralized versus decentralized market. Alam ko, Tim, there is a point na ano rin, na parang pwede magkaubusan, which is yun nga, parang slippage na rin. For example, I trade stock CFDs, di ba? Nagkaka-slippage pa rin. Nagsaset ako ng ano AutoCut, tapos hindi minsan nabibenta doon sa AutoCut ko kasi nagkaka-slippage kasi pwedeng ano, ang mahirap dito is hindi mo kita naman yung kontrate kung ilan yung bid ask. Which is actually a way of decluttering. Doon ko na-realize na parang hindi pa talaga kailangan na alam mo yung bid ask levels pag ano lang, pag yung trading mo is let's say a daily time frame. Ano eh, parang talagang kumbaga dapat key levels yan or key ranges yung tinitrade mo. Ano, may slippages pa rin. Pwede ka maubusan. Pero na pag ano, sa stock CFDs. Pag mga mas liquid na CFDs, kasi ang stocks hindi pa siya ganun ka-liquid eh. Kasi ang pinaka-liquid ng market really would be FX as well as gold, 'di ba? Commodities. FX and commodities sila yung pinaka highly liquid market. So doon halos wala kang slippages na mangyayari. Pero pag stocks kasi, mas mababa yung liquidity nun eh versus sa FX market. So ito, meron pa rin slippages minsan. Okay? Tapos, isa pang difference would be, ito, di ba sabi ko sa inyo, pag shares kasi, you own it. Kaya ano kaya, 1:1 ang trading. For example, gusto ko bumili ng shares na piso. I want to buy 1,000 shares ng piso na isang stock. Dapat 1,000 pesos babayad ko. 1:1. Kasi parang you're buying it as is. Okay? Pero pag nag-trade ka via CFD, hindi mo kailangan magbayad kasi nga, kumbaga produkto lang yun. Hindi mo kailangan magbayad ng buo. Pwede kang umutang sa broker mo kasi sila rin naman yung magbebenta sa'yo ng produkto na yun. Okay, I'll discuss it later in terms of margins and leverage. Okay? Clear naman so far. So, pag CFDs, iba. Iba yung in terms of port management as well as risk management versus pag sa shares, 1:1. Ito, iba-iba. Depende sa leverage margin. Okay? Clear so far? May questions ba so far? Sige, let's move. So, differences lang tayo. Mag-cross comparison lang tayo. Okay? So, differences between PH stocks and US stocks. So, dati, dalawa rin exchange ng Pinas.
Pero ngayon, nag-consolidate na lang, naging isa na lang, PSE, Philippine Stock Exchange, sa dati Manila and Makati. Sa US, madaming exchange. Meron pa nga Boston Stock Exchange, Philadelphia Stock Exchange, etc. Pero, ang tinatry natin exchange would be yung pinaka malaki. Ang dalawang malaki would be the NYSE, di ba? Or the Nasdaq. Sa eToro, ang tawag sa Nasdaq, NYTech. Pakita ko sa inyo. Kung may eToro kayo, pwede nyo sabihin dun sa Papakita ko. Nag-ano ba kayo? Nag-register ka sa demo? Sige. Para ma-navigate nyo rin. Okay? So, stocks, dito lang. Trade markets, stocks, tapos, in. Ang focus nyo would be this two. New York, ito yung NYSE, okay? Or New York Tech, this would be Nasdaq. Again, madami exchanges, pero ang gusto natin would be yung pinakamalaki. Kasi again, andun yung mga sikat na stocks, andun yung mga liquidity. Okay? Tapos, index naman, isa lang index natin, PSEI. Sa US din, madaming index. Mayroon DJ30 or magkaiba kasi tawag DJ30 sa eToro, Wall Street Cash sa IG. Tapos, Nasdaq sa sa eToro, yung Nasdaq or US Tech. Tapos, US Tech 100 sa IG. Okay? So, pagdating sa indices, ang gusto mong i-trade naman would be, teka, bayad ako sa IG. Indices. Yan, ito yung mga index. Wall Street, ito yung NYSE. Tapos US Tech 100, ito yung Nasdaq. Now, siguro sa idea na, pag mag-trade ka ng index, ang gusto mo ma-trade would be yung pinakamataas yung values kasi you're trading for points, not percent. Okay? So, yung point movement nito, mas mababa. So, doon ka sa malaki na points. So, ito. Kaya Hong Kong maganda rin. So, yun, yung mga malaking point. So, if you're only going to be trading one index sa US, trade ito. Yung Wall Street pagdating sa US or pag dito sa eToro, trade yung New York. Okay? Clear so far? Tapos sa Pinas, walang CFDs pa so far sa atin. Sa kanila meron ng CFDs. Tapos sa atin, long only yung market. Which is why, yun nga, mahirapan yung mga tao mag-trade pag pangit yung market, pag recession, pag sideways, pag downtrend. But sa US, okay, pwede kasi mag-short, no? So kahit bumabagsak yung stock, kahit nag-downtrend yung stock, pwede mo siyang i-trade. So yun yung difference. And then, ito yung isa sa pinaka actually difference pa as well. Kasi let's say, madami sana. Ang konti kasi na stock sa Pinas kung sobrang daming stocks nito, it doesn't matter na kung kahit long Kasi bakit? Mayroon pa rin magiging uptrend. Yun yung dito. Let's say, ayaw mo mag-short. You want to be a pure long trader. Meron at meron magiging uptrend kasi sobrang daming stocks. Yun yung maganda sa US. Napakadami. So, kita niyo yung difference? Hindi lang times 10 No? So, sobrang daming stocks. Okay. So, meron at kumaga ito yung tagang totoong pansin nyo, dito nga sa atin meron at meron laging pay. Paano pa kaya sa ganito kalaking market? Okay? So clear so far, difference between Pinas sa US. May questions ba? In terms of lang muna, market lang. So may pros and cons nito kasi baka sabihin niyo, di ba sir, puro bash lang sa PC? Hindi naman. For example ito, ang pro dito would be ang dali mag-screen and mag-scan. Actually, sa ito lang, mas madali mag-trade sa PC kasi alam mo dapat kung ano i-trade very specific yung lalabas sa kailangan i-trade. Kaya madali siya i-trade. Dito naman, ang hirap mag-screen, mag-scan kasi ang dami. So, kailangan mag-declutter ka palalo. Ito yung tipong dapat hindi ka nga na-FOMO kasi nga ang dami pa ng opportunities Ano pa ba? Magkaiba yung risk management. Kasi nga dito, kaya mo mag-percent base. Dito, may mga may mga iba kang gagawin Pwede kang cents to dollar ratio. Iba yung risk reward. Pwede hindi ka mag-percent base. Value at risk ganun. Tapos ano ba bang personal observation? Sa PSE, hindi masyadong heavy yung yung funda. Kasi nga pangit naman yung sa atin regulations. Mas maka insider trading. Dito,
ano sila, kahit yung mga technicians na napapanood ko, gumagamit sila ng Fanda, ng news. Kasi strict ang rules and regulations sa New York Stock Exchange. Di ba yung napanood niyo sa Billions, tagang hinuhuli nila yung mga scam. Si Egon nga, nag-tweet lang siya about Tesla, na penalize na siya. So mga ganun, ito, tagang gumagalaw sila in terms of mga news. So yun yung difference. Na personal observations lang. Okay? Clear so far? The questions? Wala. Sige. So, let's say you decide to trade US market. Ang next step would be to choose a broker. Tama ba? Okay, so let's choose a broker naman. Okay, so ano yung differences? We have to understand it. Kasi iba, ang mindset would be they just push a broker to you. Oy, mag-trade ka. Ito yung magandang broker, ito yung broker. Pero hindi naman nila naiintindihan kung ano yung differences or pros and cons, di ba? Gago na yung charges. Yung charges kasi actually, tininan ko siya kasi, kailangan maintindihan mo kung ano yung sa charges. Okay? Sige. So, ayan. So differences between EIBN versus eToro versus IG. There's equities trading. So just a background. Actually 2018 pa ako nagte-trade ng US market. Okay? Pero nung nagte-trade ako dati, that was yung sabi ko sa inyo kanina na yung shares ang ginagamit ko. Hindi ako nagte-trade via CFDs. Okay? Ang trading ko dati would be via this one. Actual stocks ang tinatrade ko. Okay? Tapos ang naging ko mga yung actually ang unang naging nagturo sa akin for US stock market si Boomi. So for transparency si Boomi yung unang nakausap ko about US stock market. So natutunan ko parang ang nakita ko is medyo same lang yung system, mga momentum kasi siya pure momentum trader. Kasi pag nag-tweet siya puro US stock so kinausap ko siya. So si Boomi yung ang XD ang naging ang tinuro naman sa akin, bounce pace. Ako yung nagturo ko ng bounce pace kay Boomi kasi puro momentum nga siya pataas eh. Okay? So IB yung gamit kasi nila sa sa Citysec. So yun din yung ginamit ko na broker. Okay? Tapos ngayon ito yung CFDs, yung IG and eToro. So let's just cross compare them, okay? So ang maganda when you're using a broker na talagang direct na let's say stock exchange would be lahat ng stocks matatrade mo. Okay? Pero dito sa IG eToro, select lang kasi nga they're just market makers. Sila namimili ng gusto nilang ibenta na produkto which is the stock CFD itself. Okay? So sa eToro, onti lang yung available. Sa IG, mas madami. Okay? Tapos yung commissions nila, meaning yung mga charges, pagka open mo ng trade, sa IB, sakto lang. Pero mas cheaper pa sila ng PSE. Kumaga, pag kinompare natin itong tatlo, mas mataas siya than eToro pero mas mababa ng IG. Ang problema sa IG would be, sobrang mahal ng charge nila ng commission. IG charges $15 pag nag-open ka ng trade at pag nag-close ka ng trade. So $30 ang commission sila. Napakalaki. So just to say that again, $30 ang charge ng IG. Which is like, for example, you're just trading 1,000 USD. Diba? Tapos nag-risk ka, let's say, 10%, $100. Isipin parang one-third agad nung mo, papupunta sa commissions. Gets nyo? So ang laki. I'll show you a sample screenshot. Teka. So malaki yung charge ng IG. $30 for a round trip trade. Kita niyo to? Kita ba yung sa screen? So ito nag-trade ako na morning gapper din eh. So, trade ako morning gap. Okay? Nabutrap ako dito eh. I bought the breakout. Tapos nag-set ako ng stop here. Pero ang risk ko dyan would be $100 lang. So, I was targeting a risk of $100. So, pag 100 yung risk mo, ano gagawin mo? Dapat ang stop loss would be around 70. Kasi nga, 30 yung pupunta sa commission. Ang laki sobra. So, yung nyo parang almost one-third ng SL ko mapupunta sa commission. Nag-slippage pa to. Ito sample ng slippage. $70 lang actually sinet ko na na stop loss. Pero ang cut ko dapat dyan 308. Pero na-cut siya at 305. Tapos actually ito, tapos yun nag-slippage kaya 115 yung total loss. So doon mo makita na sa totoo, sa simula, it's not worth it to trade IG with a small account. Okay? So malaki. Malaki ang upfront commissions ng IG. Sa eToro,
mababa ang upfront. Minsan nga halos hindi mo mapapansin. So siya yung pinakamura dun sa initial trade. Kumbaga bumili ka ng stock. Ito sa IG, pag bili mo ng stock, kahit wala pa nangyari sa stock, minus 15 ka agad. Pagka benta mo, minus 15 ka agad. Sa eToro, maliit lang. Okay? So kasi ganun parang iniiba-iba nila, no? Yun sabi sa inyo na parang what do you call this? Iba-iba yung packaging nila. Kasi meron din point na parang mag-even out sila. So let's go back. IB, wala siyang overnight fees. Bakit? Kasi ang overnight fees is based on yung inutang mo sa broker. Yung kasi nagkakaroon ng interest, yung utang. Dahil walang margin or leverage pag nagde-direct shares ka na trading, wala kang utang, wala kang overnight fees. Pero sa CFDs, may utang ka pag nag-overnight ka kasi nagkakaroon ng interest yung inutang mo sa kanila kada night na hiniram mo yung pera nila. Clear ba yun? Kung ba't nagkaka-overnight fees? Dahil umuutang ka via margin. Tapos hindi mo siya binayaran same day. Pag di mo kinlose yung trade, hindi mo binayaran yung utang mo. Nakautang ka pa rin. So parang kada araw na hiniram mo yung pera, may interest yun. Clear ba? Ba't may overnight fees? Tapos papayag sa inyo yung difference. Okay, sige. The difference would be, wait, malaki din eh. Equities. Wait, sorry, ang dami yung nabukas eh. Saan yun? Yun. Kita ba? Kita ba yung yung sinashare ko? Okay. Sige. So, again, isa pa yung reminder, iba-iba ang charges depending sa titrade mo na asset. Yung core FX, indices, commodities, si IG, maganda mababa yung rate niya. Comparable siya sa brokers. Pero for this webinar, we'll focus on stocks. Okay? So si IG, ito yung rate niya, 2.5% plus yung LIBOR, it's based on the bank rate. Lahat naman may ganito, yung sa FX kasi standard siya, yung bank nagse-set ng rates eh. Ang problema is sa CFDs, merong pinapatong yung brokers dun sa percentage ng bangko. So ito, si IG ang patong niya 2.5. May ang laki na sa eToro. Si eToro ang laki ng patong. Pag long, ang binalagdag nila 6.4%. Pero pag short, ang pinapatong nila 2.9. So mas malaki pa rin sa both ways. Si IG, ang patong niya 2.5 buy or sell. Si eToro, ang patong niya 6.4 pag long, 2.9 pag short. Kita yung difference, guys? So, mas mahal ang overnight fees ni eToro. So, ang kailangan nyo malaman na concept is that pag day trader ako, okay na okay ako mag-IG. Diba? Kasi sasama magaling trade the same day. Clear ba yun? Pag day trader ako and I will close my trade, huwag ka muna mag-IG hanggang yung position size mo, hindi niya kayang kainin yung $30 na commission. Mag-eToro ka muna pag mag-day trade ka, tapos maliit pa yung account mo. Kasi maliit lang yung fees mo. Clear? Clear so far? Kasi ito yung mga na-overlook na mga tao eh. Parang nag-trade ka pero hindi nila alam kung ano yung mga fees na charge sa kanila. Next, overnight. Ito naman yung problema. Paano kung kunwari trend follower trader ka? Diba? Paano kung TF yung system ko? Hindi na ako pwede mag-trade kasi may overnight fees pa. Sa totoo lang, pag depende sa port size mo naman. Kinumpute ko siya eh. Pag yung port size mo is maliit, I'll show you the numbers later. Pag yung port size mo is maliit lang, okay lang mag-TF sa eToro kasi mas mura pa rin siya hanggang hindi na nakakain ng $30 ng IG. Teka, pakita ko sa inyo yung math. Wait. Teka, bukas ko ng eToro. eToro. Let's say, mag-open lang ng random. Okay. So if you're going to be trading sa eToro, click ka ng isang stock, tapos trade. Okay. Kita niyo ba yung screen ko? Okay. Ipapakita ko muna yung mga yung mga areas na eToro.
iwan ko muna for discussion purposes. Kita ba yung eToro screen? I-discuss ko na tong mga parts ng ano dito. Kasi iba nag-trade eh. May nag-trade naman dito pero hindi nila mag-gets yung leverage. Magi yun ha. Nag-trade pero hindi nyo maintindihan yung ginagawa nyo. Okay? So, pag naka-at market to, ibig sabihin, pag nag-buy or sell ka, at market price. Okay? Pag nag-rate ka, ikaw mag-set ng presyo. Huwag yung pansin ito ha. I'll just put values muna. Okay? So, rate is yung value. Okay? Now, let's say, gusto mong mag-open ng um, position worth. So, ito naman, kung ano yung size. Either position size mo. So, ito shares to Kaya 30 shares of 100. Ganun. Or gusto mo ng amount, trade ka ng 3,000 by 100. That's 30 shares. Clear ba yun? So, 100 yung stock. Pag ginagay mo as amount, as units, ibig sabihin, 30 shares at 100, kaya mo magbayad ng 3,000. Tama? Or pwede ka rin magagay ng amount, siya na mag-divide para sa'yo. Maglagay ka ng amount, yung broker na mag-divide. 3,000 divided by 100, ibig sabihin 30 shares. Clear so far dito? Clear guys? Dito? Sige. Now, next would be ito, stop loss or take profit. Pag pinindot mo to, you can either put an amount or a price. Okay? Now, let's say, ano muna tayo? 4% loss. 100 divided by 0.04, tama ba? Hindi. 100 times 0.96. Let's say 4% loss. 96, no? So, let's say we put a stop loss of 96. Dapat, makita mo na loss mo would be 4%. So, ibig sabihin, my SL, if I use 96 as my stop loss, that's negative 4% of my position. Tapos doon sa TP, let's say $100 yung gusto mong gusto mong bigyan ng presyo, tapos ang TP would be 10%, 'di ba? So ang TP would be 110. Pakita mo sa rate muna para mag-gets niyo. 110. Okay? Ibig sabihin, your gain is 10% of the position. Clear so far? So ano muna papansin na? Market or rate, either buy ka sa market price or gusto mong rate. Units or amount, either amount divided by this one or units times rate. Diba? Ito naman, step kayo ng SL or take profit. So, diba? 4% stop loss, compute mo yan. Ano yung 4% ng amount na to? 96. Negative 4% ng cut mo. Okay, ano yung take profit mo? 10%, diba? Which is 110. So, yun, labas 10% of the amount. Okay? So if you notice, wala siyang overnight fee. Tingin niyo bakit? Kasi wala kang inutang sa broker. Naka times 1 leverage ka lang. Okay? Pero pag umutang ka, let's say umutang ka ng times 10. Yan. Diba? Nagkaroon ka na ng overnight fee. Kita yun, nag-iba yan ha. Times 1, 0, times 2, 47 cents. Mas mahal pag over the weekend mo ha. Let's say hindi mo kinuha yung position ng Friday, tapos hanggang Monday, nakabukas pa rin. May weekend fee ka, 140. Times 5, gaya kayo, 47, 140. Ay, hindi na lumaki. Kailangan taas yung amount. Para makita nyo na lumaki. Teka. Wait. Magkanon. Baba natin yung presyo. Kasi lagi sila nag-limits eh. Parang gusto ng eToro, bawal kang sobrang kumita. Parang, ayan, ito, sample ng lumalaki. 1.24, 373. Pag times 5 mo, kita mo, tumaas, 311, 933. Pag times 10 mo, 622, 1865. So, pag lumalaki inuutang mo sa broker, lumalaki din yung overnight charges mo. Clear ba yan so far? Sige. Now, ano yung crossover point na sinasabi ko sa inyo? Okay? If you have a position na around $137,000, yun na yung parang point na parang ang mahal na ng fees. Sabihin niyo, sir, parang ang laki naman ng 6.8 ng 137,000 na posisyon. 'Di ba? Ano ba yun in terms of peso? 137,000 times 50. 'Di ba? 6 million yun na posisyon. Pero kasi minsan magagamit mo yan kasi nag-leverage ka. Okay? Ano yung sample? Let's say, nakaano ka? 1, tapos 6.8 eh.
Teka nga. Let's say, gumamit ka ng leverage sa times 10 lang kasi tayo. Doon tayo sa mas malaking stock. Okay, yeah. Let's say, gusto mong gumastos ng 6,850. Ayan. So, pag yung, di ba sabi sa'yo, ang total exposure mo is 137,000. Okay? So, kaya gumamit ka ng leverage, kasi leverage nga yung way of let's say, wala kang $137,000, no? Pero gusto mo magkaroon ng ganyang amount, utang ka, divided by 20. Kaya mo yan ng 6,850. Diba? Kasi ginawa mo, 6,850 yung pera mo, times 20 mo. 6,850 times 20 is 137,000. Okay? Pag andito na sa amount na to, so ito yung kailangan nyo magagaman niya. Pag 6,850 ang tinatrade mo na position size or total of 137,000, yung charges mo daily na overnight would be nasa 30 na. So, ano na siya, comparable na siya sa IG. So, pag andito na yung, kumbaga, so yun yung plano ko. Ako personally, ito yung gagawin ko. Mag-iitoro muna ako hanggang wala pa dito yung position sizing ko. Kasi, mura, mas mura pa rin yung overnight ko Pero pag umabot na ako sa ganitong position sizing, dapat di ka na mag-itoro. Kasi, kakainin ka na ng overnight fees mo. Pag TF trader to nag-overnight ka ng mga trades mo. Pag umabot ka sa ganitong amounts, diba, 6,850, 20, or basta any exposure na worth 137,000, pwede kasing pakita natin yung margin. For example, may pera ka naman, 6,850 times 2. Let's say 13,700 yung pera mo. Which is actually maliit na naman ito na amount In terms of peso pag Tapos times 10. Yan. So, kung ito ba, nag-get sabi yung computations, mga math. No? Teka nga. Pakita ko sa'yo. So, if total position sizing equals 137,000 USD, don't trade anymore in eToro. Better use IG. Ito ang benchmark. Kasi kung nabaka ko natitim kayo, for example, ang ginagamit mo na leverage would be times 5. Okay, times 5. So, yung gagawin mo, 137,000 divided by 5. Yan ang max position size mo. Diba? So, 27,400. Pero kung gagawin ka ng position size na, leverage times 10. Divided by 10. Sabihin 13,700 pwede mong gamitin. Diba? Which hindi siya ganun kataas 13,700 times 50. Parang position ko sa PSE, or guess pa nga, 685K. Okay? So, yun ang benchmark mo. Kasi nga, ang daily mo would be, lagpas na. 30. So, ito yung sample ng na mangyayari. Parang, pwedeng ganito yung itsura. Teka lang. Yan. So, let's say, sa eToro, gumamit ka ng ganong amount, no? So, 137,000 position mo. In 2 nights na in-overnight mo siya, $60 ang singil sa'yo. Okay? Sa IG, yung overnight fee mo babagang kasi mababa nga yung percent Di ba? So, 50 to 20 overnight fee mo per day. Tapos yung, 30 na patong. So, kung 2 nights, 2 times 15 to 20, $30. Kasi patong na $30 sa commission, 60. So, on the second night, pantay pa sila. Pero pag nag-TF ka, nag-pass 3 nights, mas mura na sa IG. Kasi 15-20 ang patong niya. Yung $30 mo, fixed. Per night mo, 15-20 lang. Using the same size, So pag tumatagal, nakakamura ka na sa IG, kung naka-TF ka, or let's say mag-trade ka na malaking posisyon. Okay? Clear yun? Clear ba guys? So yun yung malaking difference nila na baka hindi nakikita ng mga tao. Pag TF trader ka, bantayan mo yung port size, which is, or position size mo. Kasi baka, gamit ng position size
Basta wag ka muna, so ang ako, first na gagawin ko is, hindi muna ako mag-IG. Nag-i-eToro muna ako hanggang umabot ako sa ganitong port size. Pero, pag hindi ako sa port size na to, ang mahal na ng eToro kasi tinan nyo to diba? Fourth night niyan, 129 babayaran mo. Pero kay IG, fourth night mo, nasa ano ka pa lang, 90. Diba? Eh, tinan mo yung mga TF, kasi mag-TF ka ng isang buwan, maglaki ng charges mo. Baka kainin ka yung profits mo. Okay? So, yun yung crossover point. Ito yung magic number, kumbaga. Okay? Tapos, cost of entry, ito yung isang reason ba't ako actually nag-stop sa US market. Ang mahal kasi ng kailangan na commission, na capital. So, yung capital na kailangan sa IB, meron kasi silang talaga PDT rule. Pag active trader ka sa US, kailangan yung port mo, gagpas parang 25,000 USD. Gagi. So, ang laki na kailangan mong ipasok na pera. Okay? Kasi nga, hindi nga pwede mo umutang. Okay? 25K USD pag sa IB. Mahal, no? Saka ano pa yung minimum? For example, 25K, sa tayo ka ng 1K, bago ka na ulit maging active trader, naka-PDT rule ka na ulit. So, kailangan mayroon ka pang allowance, mga siguro 30K papasok mo. Mahal. Now, dito sa eToro IG, mababa lang. Alam ko yung funding nila mababa. Parang $200 to $200 lang pareho. Pero yun nga, kung magpapasok ng $200, ang laki ng $30 na commission, di ba? Ano yun parang ilang percent na yun ng port mo. Lagpas 10% ng port mo yung kada trade mo. So, wag ka mag-IG. Okay? So, again, pag mababa pa yung port mo, I recommend eToro muna. Tapos dito mo yung differences Yung eToro kasi nga, pang sobrang siya, kumaga, it's a basic broker. Pag which is tingin ko naman pag let's say malaki na yung port mo, you want to be trading parang mas yung parang mas powerful na interface na. Mas andun na si IG. So si IG meron siyang L1 L2 data access, eToro wala siyang data na ganun. Tapos ang pangit ng charting ng eToro, ang pangit din ng trading interface niya. Very basic. Natin kanina, 'di ba? Very basic siya. Yung ito lang, hindi ka pwede mag-trade sa chart. Sa IG, dito ka direkta magte-trade, pwede. Yan, ganyan. Ganda siya Kunyari, 145. Yan, yan. Diretso siya, makikita mo yung mga ganyan prices. Tapos, meron pa siya mga ibang tools na magagamit. I'll show you later sa slides. Okay. So, mas powerful yung interface ng IG. Tapos, ito, yung leverage margin nga. Ayan, sige. Yung mamaya discuss yung leverage. Yun. Ang eToro sobrang basic niya. Wala siyang kahit anong platform. Yung lang niya, basic platform niya. So, yun din yung kaibahan. Let's say, ba't niya ito kailangan consider? Kung sa future, gusto mo i-automate. You want to automate your trading. Si eToro, di mo siya ma-automate ng sobra-sobra. Si IG kasi, pwede mo siyang i-automate. Pwede ka mag-code dun sa MT4 or yung isa pa na function. Now, mamaya discuss sa leverage ng IG. Yung kaibahan nila would be, sa IG, fixed yung leverage and yung margin. Si broker yung magsiset. Pero sa eToro, ikaw magsiset. Now, double-edged sword siya. Bakit? Ito yung gusto ko maintindihan dyan. Pag ikaw yung pwede mag-set ng leverage, ng margin mo kada trade, meron kang temptation, 'di ba? Pwede siya Ano yung pros nun? Ang pros nun would be pag conviction setup mo siya, pwede kang mag-conviction volume talaga. Kumbaga, yung conviction volume sa PSE, manina yun. Kasi dito, pwede ka talaga mag-sobrang conviction volume. Okay? Ito yung tibong kahit naka-leverage ka na times 10, 10% move, 100% gain na yun. Later, papayat sa yung computations So, ganun siya. 'Di ba? So, ang double edged sword will be, dahil ikaw yung magsiset, pwede mo rin sunugin yung sarili mo. Pwede ka ma-wipe out kasi ikaw yung nag-set. Versus this one, parang fixed, hindi ka pwede maging sobrang greedy. Si broker na yung bahaga mag-ayos tayo. Ito, pwede ka talaga mag-over position, over leverage, over exposure. Okay? So yun lang, may double edged sword to. Maganda siya to grow a small account, lalo na pag magaling ka na mag-trade. Pero pag let's say beginner ka pa lang, mahirap kasi nga may temptation na parang, uy, ako yung mag-set ng leverage ko. Todo ko nga, ganun. So, yun lang, yung double-edged sword dito. Tapos,
Yung isa pang way na bumawi ng eToro would be sa withdrawal fee. Yung iba walang withdrawal fee. So ito, ang mangyayari would be, pagkapasok ng pera mo, baka di ka muna mag-withdraw. Kasi kasi mag-withdraw ka ng 150, di ba? Parang 10% loss agad din dahil sa withdrawal fee. So, kung ito, kailangan mo talaga pagakin mo na yung account mo bago ka mag-withdraw. Pag pinasok mo, parang ang laki agad ng withdrawal fee. Okay, sino yung pros and cons? Clear ba so far yung differences ng dalawang broker? May questions kayo so far? Naka-help ba? Sige. Sige, so let's discuss yung yung leverage and margin. So, mamaya pakita sa'yo kung yung about this one. Pagka-close yun ng IG mo, meron agad $15 sa charge. Ano yung naka-separate A, makita mo. 15 yung pasok, plus 15 yung close. Mahal eh. Nagulat din ako eh. AUD ata gamit mo eh. Kaya mas mahal. Naka-USD ako eh. So 22 AUD. 44 sa'yo ang isa-charge siguro. Basta quit yan, bagay ka. Na mahal nun, sobra. Depende sa position mo. So, IG lang mag-trade lang muna kayo dun ng ibang Pero pag stocks, wag muna. Pwede yata boss Mike bank transfer. Di ko ba sure. Pero ako credit card eh. Yung MT4, MT5 di ko di-discuss kasi nga usually I use it for FX, ibang brokers. For this one, we'll use the platforms of IG and EG. And eToro, EG to eh. Gaming eh, no? Sige. So ito, we'll go further into Boss Dom. Kahapon nag-trade ako gapper. SNX, ben? Mapakita mamaya yung trade ko. Hanggang mamaya pa tayo, guys. Break tayo mamaya ng 1.9 siguro. Sige, game. Let's discuss leverage and margin para mag-gets nyo. Kasi important to eh. Di ba sabi ko nga, it's a double-edged sword. Pag di kayo marunong gumamit or hindi nyo maintindihan, baka mag-over leverage or baka hindi nyo magamit din. Kasi siya, double-edged eh. Pag di kayo marunong gumamit ng tamang leverage, sayang din yung mga conviction trades. Okay? Dito discuss ko, Boss James, yung sa charting. Okay? Let's go into the wait. Mag-math tayo. Mag-notes na lang kayo dun sa computations. Wait lang. Ano kaya may codigo ako na ginawa eh. Okay lang guys. Balik tayo sa eToro. So, muna tayo? Arbitrary values ka muna tayo. Okay. Mga sample values lang. Wait. Kunyari, let's say, nag-fund ka muna, 1,000 USD. 1,000 USD funding. Okay. So, assess ka na risk mo, no? So, ano yung gusto mo maging risk? Di ba? Pwede mo na, kasi gusto ko muna mag-risk ng parang mga 5%. I want to risk 5%. So, negative 5% na gusto mo yung risk for a trade. Okay. Which is, let's say, $50. Okay. I want to use $50 as my risk. Okay. Now, nasa na ba yan? Rate amount. Ayaw. Teka nga. Doon tayo sa mas mura na stock. Para mag-gets niya yung ACB.
Ayan, wait, sige. So for example, yun ang gusto mo i-risk, no? $50. Okay? Now, if you notice, yung take profit mo would be 10%, no? Pero let's say, ang gusto mo would be mag-increase ng size. Kasi, paglagay ka ng $50, yung SL mo, nasa 2 lang, no? Diba? So let's say, hindi gusto ko yung maging SL ko would be parang matatayo ako ng $50. Okay? So, $50 at an SL of 4%. Wait, ano tawaga? Yan. So, kaya position size natin. Gets niyo ba? Wait. Ayun, wait. So, 1, 2 ba ito? 1, 250. Nakita niyo nangyari? No? So, if I want, so dati, ang port ko, so ito yung initial port, no? Ay capital 1,000. I want to risk negative 5% of my capital, which is negative $50. Di ba? Based on my trade, ito yung trade is, bibigyan ko ng 1, okay? If I set my cut loss at 0.96, which is 4% of the amount, okay, I need to spend 1,250. Tama ba yon? So, pag nung trade planning mo na, parang 1,250 pala, yung kailangan gastusin para pag nag-negative 4% cut ka, negative times 4% cut equals negative 50. Clear ba ito so far? 1,250 cut sa 96 would give you a stop loss of $50. Tama? Kaso, wala kang 1,250. Diba? Gets you? So, pwede kang umutang sa broker. Ganyan ang mangyayari. So, let's say, ito, pakita ko muna. Yung take profit natin nasa 1.10. Ayun, doon na baga. Diba? So, ano naman? So, wala kang pera. Gawin natin. Utang tayo sa broker. Capital ko, gawin kong, ano muna? Times 5 muna natin. Diba? Utang tayo ng, ayan, times 5. Okay? So, pag times 5 mo, ano mangyayari? No? Pwede ka na mag-allocate ng mas mababa. Okay? Pero hindi na mababa yung stop loss. Okay, yan. So, ibig sabihin, kaya pwede ka na mag-allocate ng, yan, 250. So, 250, di ba? Tapos, yung the rest, yung 1,000, 250, sa'yo, 1,000, broker. Gets yung nangyari? Parang inutang mo, kasi, minuto pa yung capital mo eh. Ang naging bagong formula would be capital times 5 equals 5,000. Okay? So, yung 1,250 dati, di-divide yan dito. Okay? So, you're risking, ganun pa din eh, you're risking negative $50. Pero kaya mo ibayad, which is ito. So, leverage is yung utang mo, margin is kailangan mo yung gamitin. So, this is actually also what we call margin. Kailangan mo lang bayaran amount. Kasi nga, wala kang capital to trade it eh. Okay? 1,000, yung ngayong inutang mo sa broker, ito yung merong overnight charges. Okay? Ganyan yung itsura yan. So, kita kayo, yung pansin nyo diba, kayo nasabi would be 10% gain. Tinan yung yung gain niya, naging 50% gain. 10% gain at X1, 50% gain at X5. Bakit? Kasi kanina, ang computation would be 1,250 times 10% is 125. Ngayon, magkano nilabas mo? Naglabas ka lang ng 250 eh. Diba? So, ang magiging computation would be 250 times 0.5. Baka mo may same profit. Clear guys? So, yun yung concept ng leverage and margin. Sino din nuggets para isa pang sample?
Ito yung sample ng maganda mo siya magamit. Kung magagamit ka ng leverage para mas maliit yung position size mo, pero same yung cut. Kasi yun yung concept eh. Hindi ka naman kumbaga hindi ka naman gumamit ng, ang hirap no, kaya tayo inutom. I-pala yung video. Hindi naman kaya ang gumamit ng buong capital mo. Kasi ang point is, pag ginamit mo yung capital mo, yung buong 1,000 mo sa isa-isang trade, wala ka nang pwede i-trade na ibang stock. Okay? Sige, ulitin natin. Okay? Ibang sample naman. Kunyari, anong gusto yung deposit amount? Kasi mamaya pakita ko naman yung paano ka ma-wipe out. Kasi diba kapag sa stocks di tayo na-wipe out. Kasi ano nga, percentage base. Dito ka pwede ka kasi ma-wipe out eh. 1,000 agad. Sige, 1,000 agad. Or ba na? 500. Ano ba yung deposit nyo na amount? Sige, 200. Para doon tayo sa basic. Kaya mag-gets ito kasi hindi, baka hindi nyo magamit ang tama yung leverage din. $200. Okay. Doon naman tayo sa medyo malaking amount na stock. Para, pwede ka ba mag-trade ng malaking stock gamit $200 lang? Sure, kahit mga 5. So, iba-iba yung leverage. Hindi siya fixed lahat sa mga tao. So, 200, no? So, let's say you want to risk, no? Gusto mo mag-risk ng, kabahala kung magkano gusto mo i-risk. Let's say, ito naman 0.2. 2% risk. Para kumaga ito yung trade na So, 4 USD lang. Pwede may risk, no? 4 USD. Okay. $50 minimum. Rate. Sige. So, kasi tinan mo na dito eh. Asa ng 4 USD. Because, ayan. So, actually malayo eh, no? So, if you notice, 40 cents yung difference. Ito muna tingnan nyo Di ba? If you place a $50, so this is 1/4 eh, di ba? Parang, let's say gusto mag-trade na 4 na stock sa 200. Ano yan? $50 no kada trade. 4 stocks equals $50 kada trade. Di ba? Ganito pag sa PSE. Gets nyo? 1:1 kasi direkta eh. Direkta tayo. Pero dito, pwede kang hindi maganyan. Di ba? So nakita mo, 4.60 eh, yung cut. Di ba? So parang, ayan yan. Buy at $5 for 10 shares equals $50. Ito yung total position size mo. Cut at 4.60 for negative $4 goes, or ano to, negative 4%. Ay, negative 2% of worth pala. Negative 2%. So, ganyan muna. Okay? Kaya ito muna. Yung rate ng take profit is 5%, 10% lang. 5.5. Tama? Ayun. So, ganyan lang itsura. Pero kasi sabi mo, pwede naman ako mag-increase ng size. No? Kasi ang gaya eh. Let's say you're cutting at 4.80 lang talaga yung cut mo. Pag 4.80 mo yung cut, di ba? Ito talaga yung cut eh. Negative 4%, 4.80. Meron ka pang $2 na pwedeng risk. So, what about, increase mo na lang yung position size mo, di ba? Para mas mataas yung kita. Pero pag tinasa mo kasi yung size, for example ito, gusto maging $4 to, di ba? 480 tayo yung cut mo. So, ito yung nakita mo na cut. Pero you wanted to use instead
use technical cutoff 4.80. Pag nakita mo kasi na less than yung less than the price yung pwede pa gawin technical cut, ibig sabihin pwede ka mag-increase ng leverage mo. Kasi kita mo lower pa eh. Ang daw pwede mo gawin would be increase the amount. So increase my amount. Tignan mo. Naging 4 na, no? Ang problema would be, over na yung ginamit mo na capital. Kalahati na siya ng capital mo eh. So wag na lang maganyan. Gawin mo, umutang ka na lang ng capital. Okay? So utang ka kahit i-times 2 mo. Ganyan. So yun yung mas magandang gawin. So, parang nakapag-trade ka ng mas mataas yung take profit mo. Kita nyo, tumaas, di ba? Kaya na 5 lang. Pero you're maintaining the same cut loss. Tapos naglagay ka ng position size of half your port, pero ginastos mo lang would be 50. Nagets ba? Instead, use leverage of 2. So, 50 pa rin yung ginamit niya. Port. 50 utang from leverage. Clear ba guys? So ito yung sample ng taasan mo yung leverage mo para makapag-increase ka ng profits. Pero same lang yung stop loss and risk mo. So ang pinakaunang kailangan gawin mo would be to identify your SL levels. Kasi pag nakita mo na yung technical cut mo, hindi malayo pa sa SL mo, lagay mo dito. Rate. Pag gawin mo rate, pag nagpa-plan ka, para makita mo kung ano yung gamit mo leverage. Clear bonds. Pwede sabi sa amount or rate. Okay. Kasi ang rate is ano yung price ng SL mo. Core 5, 4.8 ganun. Kabaga, 4.79. Yan. Okay. Now, paano ka naman susunog? Ito naman yung paano masunog. So dito pwede ka ma-wipe out eh. For example, kayo na naman, meron tayong sample ng 1,000 yung capital niya. Wipe out scenario naman tayo. Wipe out scenario. $1,000 capital mo. Okay? Tapos greedy ka. Let's say, ginawa mo, mababa yung natin. Yan, greedy ka eh. Ginawa mo, gusto mong gumamit ng, 2,000. Wait, 10% loss. Kaya ko i-mat eh. Kung ang cut point mo nasa native 10%. Okay, tapos nag-leverage ka ng times 10 leverage equals 100% loss. Parang ganyan, pwede ganyan yung scenario eh. So, kunyari, natin. 100 times 10. Ayun no. So, kita nyo, pinipigilan ako ni ETORO kasi ma-wipe out ako eh. Ma-wipe out kasi. Ang ginawa kasi nitong trader na to, for example, 100, take profit. Pinipigilan ako ni ETORO eh. Grabe oh. Iba natin scenario. Ano ba to? Times 10. Ano yung magiging stop loss mo? 90. Tara ka. Kaya mas baba pa.
Mga $10. Hanap tayo $10 ng stock. $10. Sa baba kayo? Sorry ah. Pero may, nakakatawa yung Jerv kasi yung Gabs kasi onti yung papasok mo na kapital. Teka. 10. Hindi, minsan pwede kayo magkamali lang eh. Tapos, amount. Kasi di nyo kaya kung paano iset yung ano. Ito, teka, stop loss natin. Hindi ko pipigil na. Hindi pwede kasi ma-wipe out eh. Sunog yan pag nagkamali ka ng leverage. Teka, nakikita ako. Kasi parang mga kasi for example, hindi ko ma-set yung ano eh. Oo, pinipigilin ako eh. Para mga kasi for example scenario lang, kasi 1,000 yung capital mo, no? $1,000. Tapos, ang ginawa mo, nag times 5 ka na margin. So, ibig sabihin meron kang 5,000 na pwede gamitin. Okay? $5,000. So, ang ginawa mo, yung $5,000, sinet mo yung cut loss at 25% cut. Ay, negative 25% cut. Diba? Kung nga dyan, wipe out ka. Ay, tama ba? Negative 20% cut ka. Equals negative $1,000 goes. Yan, ganyan yung mangyayari, kaya ka ma-wipe out. Pag nagkamay ka ng cut point, which is actually kayang-kaya yan eh. Or gusto mo, mas magaya pag tinasa mo. Kasi, di ba, kasi yung leverage, pwede siya umabot ng times 10 or times 20. Di ba? Kaya natin. Kasi sobrang aggressive ka, ginawa mo times 20. So, kahit 1K yung pera mo, ano yung pwede mong i-trade? Okay? Or 1,000 yung pera mo. Nag-leverage ka ng times 20. 20K actually pwede mong gamitin. Ang problema kasi dito is, pag sa FX, sabi sa inyo, di ba? Pag nag-leverage ka, huwag mo gamitin yung leverage mo. Dito sa ETORO, pag ginamit mo yung leverage mo, natatempt kang gamitin. Kasi nga, ikaw yung mag-manipulate. So, ibang broker kasi, kahit iset mo yung leverage mo, so parang ang mind would be, kasi, di ba sa atin, sa FX, parang mayroon ka leverage sa times 20. Ito actually yung capital mo, pero di mo ito nakikita. Di mo ito kasi nakikita eh. Dito kasi nakikita mo na pwede mo siyang gamitin. So, let's say, ang ginawa mo sa eToro would be, ginawa mo times 20 leverage, pwede ka mag-open ng posisyon na ganito kalaki. Yun yung kaibahan. Parang nakaka-tempt kasi pwede mong gamitin eh. So, ang ginawa mo would be, sige, nag-open ako, 20,000 in-open mo na posisyon. Kasi nga, aggressive ka eh. Diba? Kasi parang nasa isip mo, uy, kahit mag 10% lang yan, diba? 10% gain, mayroon ka nakita na, ano yan, 2,000, tama? Equals 2,000. Kita mo, ito yung mga, kaya sa ito may makita kayo, may mga traders na nagdi-DYM o TYM. Ito, DYM agad to isang trade lang at 10% move. Kasi nga, tinodo niya yung port size. Nag times 20 leverage siya. Diba? One trade, gagpas DYM. Diba? Pero yun makita mo, paano pag nag-negative 10%? Equals, actually hindi nga eh. 5% lang ata to, diba? Wipe out ka na. Tama ba? Bobo ko na sa math. Oo, 5% lang, wipe out ka na. O, yun nga. So, parang win big or go home nangyari, no? Negative 5% loss equals wipe out. Ganyan. So, ito yung, ang kita nito pwede itong mga sa isang trade, di ba? So, ito yung sample ng wrong use of leverage. Kaya na sila tamang use of leverage. Negative 4% yung loss mo, pero kumita ka. Ito yung sample ng wrong use of leverage. Negative 5% lang yung loss, pero wipe out ka. Clear ba guys? Marunong na kayo gumamit ng leverage. Balikan nyo yung video, tapos practice nyo. Actually, kahit dito ka sa demo, mag-practice kayo, ganito nyo lang.
Margin call. Ang nangyari nga, team, kasi ganyan nag-error eh. Hindi ako pwede. Maggaganto siya. Parang stop loss can be placed lower. Kasi ang wipeout nito would be 990. Kaso, pinagbabawagan ako eh. Ang ginagawa ng eToro, meron siyang limit sa take profit saka sa cut loss. Pag ma-wipeout siya. Hindi ganyan pinapa-wipeout. Yun na yung version nila ng margin call. Ang version sa ibang broker kasi, dahil hindi ka di ba yun yung problema? Sa ibang broker, hindi ka actually makakapag-set ng ganong kalaking volume. Parang imang margin call ka na lang nila agad. Dito, pwede ka kasi mag-set ng ganong kalaking volume. Pero gagawin nila would be, ginilimit nila yung stop loss para hindi mag-close agad yung account mo. So, ganun siya. Okay? Namaya yung sa charting. Teka. Sa IG naman tayo. IG sample. Okay. IG. So, si IG, ang ginagawa naman dito would be, si broker nag-set ng margin levels. Sige, demo muna tayo dito. So, kaya ito yung chart. Ito yung tinid ko kahapon eh. SNX. No? Date muna natin lahat. So, ito naman yung chart. Usually sa mga FX brokers, fixed yung leverage eh. Okay. So, balik muna tayo sa sample scenarios. Okay. So, let's say, $2,000 yung gamit mo na size dito. Then you want to risk 0.5% of your capital. Okay. Tapos, ano yung price level na bibili ka? Let's say your price level to buy would be, dito. Mga 143 ka na nakabili. Umangat na siya eh. Tapos, ang cut loss would be below nito. Low nito is 141.05. So, gawin natin mga 1... teka. Basta yung below, 139. 139. Gawin natin stop loss. Okay. So, ano yun? So, pag 2,000 divided by 143. Okay. Okay. Ano ba? First level. 14. Tapos, ayan. Tapos, yung ginagamit dito sa sa index would be, hindi siya price eh, points away. Okay? So, yun yung kaibahan niya. Points. So, pag sinabi natin na points, kasama yung decimals eh. So, kung natin, let's say, 143 yung buy mo. Pag gusto mong, ang cut cost would be 142, 100 points. Tignan mo, ayan. Kita nyo? Kasama yung decimals So, parang ganito itsura yan. 1.00, parang ganyan. Okay? So if gusto mong 143, cut goes at 142 minus 100 points kasi 1.00. Clear ba so far? So, set natin yung cut sa baba pa. Cut would be 210. Yan. So, below nito. Our cut would be yung 140.90 kasi 141 to eh. So, usually ganun yung cut dito sa and I've noticed this sa yung yun, small interest traders. Pati si Bumi ganito mag-cut eh, below the structure. Tapos ang TP natin, basic lang na times 10. Hindi ba? Wait. 525. Ito pa yung isang didiscuss ko. The concept of not using percents as your cut point. Okay. Now, ito natutunan ko rin to kay Kinabumi. Okay. Saka sa pag nanonood kasi ako let's say you're watching sina Warrior Trading, yung mga nag-trade ng US stocks. They usually look at it as in terms of parang cents, dollar to a dollar. Ganyan sila magsalita. I'm risking 20 cents to make $1. Ganyan ang nila, jargon, yung nila. Bakit? Kasi nga, pag ganito kalaki yung mga presyo, 'di ba? Hindi ka na gagamit ng
percent values. Okay? Why? For example, ito yung entry at 143, 143, cut at 140.9, less than 2% cut yan. Gets nyo? So, ang risk reward ratios nila is actually based on this one. Pag sabi nila, for example, 20 cents loss, pag let's say nag-target sila ng $1 gain, $1 gain, this is actually a 1:5 scenario, RR scenario. Ganyan sila magtingin ng risk reward. Okay? Kumbaga cents or dollars to raise to yung angat. Basta ganito sila yung pag nakikinig kayo sa mga traders abroad, hindi sila nag-aano percentages minsan. Okay? So ito yung sample ng ganun. For example, yung natin, SL natin, 'di ba? Makita mo naman yung risk reward pag kinik mo, wait. Ayan, risk reward ratio is 1 to 2.5 ganun. So for example, ito, kung ang natin is 143, tapos 'di ba parang siya, $3. Ay, kasi ba? $2 ata yung cut, 141. Mga $2 yung cut. Pag nag-target tayo to make around $4, 147 levels, that's already 1:2 risk reward ratio. Parang ganun yung mangyayari sa'yo. So pwedeng kunyari 1:2 RR, pwedeng gawin mo negative $2 ang cut, tapos to make $4. Ganyan ka titingin. So pag ganito, for example, it's trading at 140, pwedeng TP mo 144, cut loss 138. Ganyan na pag malaki ang amount. Hindi ka na nagpa-percentages. Kasi usually mahirap abutin yun eh. Kung let's say magtitipi ka ng, kasi sa diba, PSE na 10%. For example, nagtipi ka ng 140 tapos sabi mo 10% yung gusto mong gain. That's 154, which is actually malayo from 140 pag chinart yan. Okay, so ganun sila. Ang pag-set ng RR usually sa US stocks, kaya makita mo minsan $1 ka masenset or centavos masenset kasi nga they are it based on cents or dollars to cut tapos dollars to make. Clear ba yun, guys? So ganito yung way pag mag-trade kayo ng malaking amounts. Ito yung dinitrade ko kahapon SNX. Gappers kasi ito Buy ako dito. So yung pangit yung benta ko dito Dapat binenta ko dito 2.5 natin na RR. Kita yung ang gate lang na move. Pero ganito mag-day trade. Pero to 1:2.5, which is okay na rin to na RR for day trading. Above 1:2. Kasi yung iba nagtataka pa lang paano ka mag-day trade ng ganyan. Kagagaking price levels. Dollar to centavos ratios ang ginagamit. Mag-enjoy ka dito, George. Mamaya pakita ko yung sa screening. Sige. Short break lang tayo, guys. Okay lang. 9:20 na pala. Pero gets yun yung sa leverage margin. Dito makita nyo lang would be andito. Sineset siya ng ito. So, ibig sabihin, 20% ang pwede mong 20% ang papabayad sa'yo. Margin. Sineset ng IG. So, for example, ito, sample lang sa IG para mabase lang. Tingnan mo lang yung nakasulat dyan. So, for example, ang nakasulat dyan, 20%. Pag gusto mo mag-open ng position na $1,000, okay, papabayad lang sa'yo would be $200. Ganun lang simple sa IG. Siya nagsiset Okay? So, capital, IG sets margin. So, for example, 20% margin. So, you want to open 1K position. You just need to pay. Ganyan. Okay? Clear, guys? Nandiyan pa ba kayo? Sige. Let's take a quick break. 9:30 resume tayo. Sige. Natunaw na yung utak nyo. Pag may tanong kayo, I'll be here naman. Message lang kayo. Pero break muna yung iba. Ako, I'll be here. Message kayo pag may tanong kayo. Okay. Resume tayo 9:30.
Tignan ito for FX, oh. Sobrang layo ng ETORO. Grabe. Hanapin ko yung rate ng ng gold. Pero pangit din eh. So ito, sample na FX. Huwag kang mag-FX sa ETORO. So actually, pag napansin ko I was actually browsing through yung mga different, alam mo yung copy trading sa eToro. Yung mga magagaling na copy traders, puro FX, puro stocks yung laman. Kasi nga feel ko, kasi nag-long term hold sila. Yung mga kasi nga matataas yung rates, swaps, spreads. So talagang FX na trade nila sa eToro. Ay, FX stocks. Mas bagay talaga yung stocks feel ko sa eToro. Code sa rates. Oh, wag kayo mag-eToro pag So again, kaya bagay sa first stock kasi we're discussing equities today. So kaya ko siya biling up. Pero pag ibang iti-trade mo sa ibang broker ka, IG is fine. Ako ang plano ko, pareho ako mag-open. So I have eToro and IG kasi nag-trade naman ng index. So indexes ko sa IG, tapos eToro ko sa stocks. Tapos pagdating ng point nga ng nag-crossover na ako sa eToro, lipat ko na lahat ng pera ko. Ko-close ko na eToro ko, tapos IG na lang lahat. Pag malaki na, yung sa stocks. Basta check yung charges naman nasa website nila yun. Compare nyo lang kung saan mas okay mag-trade. Hindi ko sure kung accurate to eh. Pwede nyo. Sabi sa eToro, 45 yung spread ng gold. Magayo. Actually, try ko gagawa ko ng low risk account. Kasi, ang plano ko sa eToro, mag-ETF ako doon. Index IG din. Pangit din ang index eh. Ito. Tinagayo din. So, again, eToro, better for stocks. The rest, kahit IG ka na lang. Or, yung broker mo na nga lang ng FX. Depende. Pero di ko sure kung accurate to. Pero sure ako, mas mababa yung IG. Yun lang. Mas sure ako mas mababa yung IG. Sa equity siya gamang eh. Mababa sa equities eh. Kasi yung commission na kasi pumatay sa IG. Kung wala yung $30 ng IG, tayo niya eToro. So parang pwede tayo mag-IG all the way kung wala lang sana yung $30. Oo, kahit mag-trade ka ng $1 lang, or 10 shares na $1, so $10 yung trade mo, bigla na lang maging negative 30 ka din sa IG mo. So parang laki. Basta equities, eToro. Kung wala lang talaga 30, pwede lahat sa sa IG. Tapos dala sa IG. Yun ako, plan ko, pareho ako ngayon naman, pareho naman ako may live. So we're both. Nagulat yung mga equities sa IG. Dapat inagam niyo muna yung charges. Yun yung mistake ko rin actually. Correct execution, no? Anong broker DNA yung site? No PDT yung short trader. Sige, teka. Broker notes. Yan. Pero di ko sure kung accurate Mas accurate pag chinek nyo sa, wait, andito. May websites ka for fees naman. Yan, dito. Yan, dyan yung check. Tapos compare nyo sa fees ng IG. Yung sa overnight nga, dyan ko rin chinek. Tapos nag-compute ako na math. Kasi gusto ko makita kung ano yung port na parang equal na yung position ng ng eToro sa IG.
Crypto. BTC daw. Spread siya, Yuri eh. Ano ba sa ano? IG. Baka mas mura to. Feel ko mas mura to. Sige, game. Let's start. Game na, game na. Andiyan na ba mga tao? Sige. So, so in summary, ito lang parang personal ko lang. So IG has better selection. So mas madami kasi stocks sa IG. As well as rates, smaller costs for trading other instruments. So indices, FX, commodities, IG. Pero pag mag-trade ka ng stocks, eToro is better. Especially for starting or small accounts. Okay? Pero pag malaki na account mo, lipat ka na ulit IG. Kasi, anong lamang ng IG, mas madami siyang pwedeng i-trade. Tapos, pag mag-ETF ka na, tapos laki na ng port mo, yung overnight fees kakainin ka na eToro. So, yun yung magic number natin. When you're, pag andito na yung position size mo, yung 137,000, ito yung magic number. Tandaan nyo na lang. 137,000. Tapos, divide nyo na lang by leverage. Pag ganyan na yung mga position size mo, pwede ka na lumipat siguro. Kasi nakita ko si Boss, for example, si Boss Z, kaya niya mag-position ng mga 6,000 something, di ba? 6,800 data yan eh. So, pag nag-position siya ng times something, aabutin niya itong leverage. So, pag nag-TF siya doon, gagot siya. Eh, nakita ko parang pwede ka mag-TF ng mga gold, ganun. Eh, ang laki eh. Again, pag nag-sideways nga, delikado ka. Kasi nga, mas bagay siya sa stocks eh. So, okay naman yun. So, ako, ganun ang plano ko. eToro first, tapos IG after. Pero both nag-trade na ako eh. Kasi minsan may mga stocks na nasa IG lang. Okay, so doon naman tayo sa technicals, mabilis lang. So, mabilis kasi yung dalawang klase ng traders, no? So, for those, kasi baka isip niyo, kailangan mag-intraday. No. Okay? Ang kagandahan nga sa US stocks is that ang lalaki ng price range, di ba? Yung mga $100, ganun. Na yung tipong yung ibang structures niya, magaganda mabababa lang yung risk. Kaya kasi $100 or $200 tapos yung cut point mo nasa 190 something. Mababa lang in terms of percent cut. So pwedeng-pwede kayo mag end of day trading tapos ang cut nyo is yung below structure. Tapos what I've noticed is that you do not need to change anything in terms of the system. What matters more is ma-master mo na yung foundational concept of the system. So pwede ka mag-TF. Ito ang maganda is pwede ka mag-TF ng long or short. Pwede ka mag-boss, MOH, ETH breakouts, MIL, ATL, mga CH meron din. Okay? Bounce fees meron din. So, ibig sabihin, kung pareho lang yung technicals, kaya maintindihan mo lang yung risk and trade management. Ito yung sabi ko sa inyo na paggamit ng tamang leverage margin, adjust mo na lang depende sa paggamit ng proper trade management, which is your identification of the technical stops. Okay? So again, walang kailangan baguhin sa system. Lahat nandyan. Okay? So, sample of charts. Okay, para mag-gets nyo. So, MOH breakout, 40 to 46. Again, pag may tamang leverage ka, malaki yung gains yun kasi pwedeng, for example, 40 to, no? Ang cut niya nasa let's say, 39 or 39 something cents, small cents lang. Di kahit 10% move to, gets ba? 40 to 44 is a 10% move. Let's say ka, times 2 leverage. 20% gain tong move na to. Nag-iiba yung itingin nyo na sa chart dahil marunong ka gumamit ng tamang leverage. Basta maganda yung tama yung cut point mo. Diba? Kung kaya, let's say, ang tamang risk mo is -4, pero kaya ang risk nito is -2. Mag times 2 leverage ka na para equal risk, pero yung gains mo times 2. Ganun. Mag-iiba to. Kahit mukha siyang 40 to 40, 40 to 44. Kasi nga, ang kaya mo lang tingnan is yung dollars na mag-gain. Okay? So, MIH breakout. Ito, sample ng 8TH. Naka to monthly. So, actually, ito, parang isang buong month na nag-rally. 23 to 28. Again, it might look small, pero pag in-average mo yan ng tama, malaki din yan. So, ito 8TH. CH. Wow, merong CH, no? Pareho lang. Kita nyo? Same ba to ng itsura sa PSE? Guys? Is this the same? Pareho, no? Walang nagbago. So, kayang i-trade. At pwede ka mag-end of day.
'Di ba? Sige, buksan natin para ma-compute natin yung ano. I-ano natin. Chart natin. Stock yun. AGN. Lakas yan, no? 'Di ba? End of day tayo. For example, end of day trading. Dito ako bumili sa close nito. 174.22. Okay. Bukas tayo ng calculator. Tapos ang cut point mo, dito ako bumili yung first green. Cut point mo would be pwedeng below. Goal nito is 172.97. So let's cut at 172.8. Yung cut point mo, 172.8. Kita nyo? Less than 1% yung risk. Pwede ka mag-end of day. Tapos, dahil technical yung cut mo, gumamit ka ng leverage. Nagigets na? Iba yung risk and trade management. Okay? So dito kaya ano sa US mas madalas ka mag-VAR kasi ang gagawin na guys hindi sila magpo-percent kasi wala kang makukuhang kumbaga ang hirap mag-compute based this one based dito. Pakita natin yung computation. Let's just do VAR. Ito 174.22. Di ba? Minus yung cut point mo. 172.8. So ibig sabihin, ito yung sinasabi ko na cents or dollars at risk mo. Okay? Your VAR or cents to dollar risk is at 1.42. Okay? So 142. Okay? Kung gusto mo so ito yung ano mo, 1 hour na tinatawag nila. Kung gusto mo mag 2 hour, sabihin you just need to make $2.84. Nagets na? Iba na tingin niyo, no? And $2 is actually easy from this one eh. Ang entry mo would be 174, no? $2 and 80 is at around 176.9. Mga dito lang 'yun, no? Ito lang 'yan actually. 2 hour na 'yan, 'di ba? So actually maganda mag-trade ng US stocks kasi nga ang dali mag-technical cut kahit mag-end of day ka. Lalo na for these large caps. 'Di ba? Tapos pwede ko pa mag-leverage. Kaya ako na-excite ako kasi nga pwede pa rin ako mag-trade ng US, pero yung hours ko na gagamitin sa kanya maliit lang, 'di ba? Si GTC nga ako tapos ang cut ko lagi low. Okay? Mamaya sa screener. So ganun siya yung kagandahan dito. Hindi ka na magpa-percent cut eh. Puro VAR or cents dollars at risk. Tapos gamitin mo lang ng margin leverage na tama. Pag naman, kasi yung cut mo dito would be based on risk of the port. Kukompute ka lang ng tama. Diba? Okay? Gets yun? May discuss ko, James. Teka. So, may CH. No? Kompleto yan. Ito, TF, uptrend lang. Kisipin nyo, no? Buong taon to from January hanggang August. Laki din ng DYM actually, 72,140. Kung maganda ang maganda would be pag nakagamit ka ng tamang risk sa simula, tapos na-leverage mo yung buong TF, laki nakikitain mo. Kaya yun nga, meron kayang utang. Kasi nga, umutang ka para mas malaking capital mo para makapag-TF. Pero, the point is, pag tama yung entry mo, tapos naka-leverage ka rin ng tama based on the proper entry and proper risk management, diba? Nag-multiply din to yung gain mo. Kaya let's say nag-enter ka na 70 to 140, that's 100% gain. Tama? Pero pag naka-leverage ka ng times 10, ang gagawin sa point mo doon, 1,000% gain. O, di ba? So, pero dapat tama yung gamit ng leverage. Kasi pinatukan nyo, di ba? Times 10 tapos maging leverage, sunog, wipe out. Dapat tama yung computing mong leverage to be used. Hindi na lang siya parang, gusto ko times 5 lahat ng trades ko, ganun. Slippage siya again, pag gap down. Mababasa niya yung 210 cut mo, tapos execute at 190. Kasi ganyan nangyari sa akin, di ba? Parang nag-cut ako ng 19, parang 1 something 8, tapos kinat siya ng 105. Pag slippage, parang, ang nangyari kasi, may gawang candle, sa tagusan. Kaya pag yung mga gappers, day trader nila, pag napanood mo yung day traders, kinuklose sila for the day pag day trade talaga objective. So ako, talagang hiniway ko na. Meron akong pang TF or pang long-term hold. Tatry ko gumawa ng low risk account pang copy trade. Tapos meron akong day trade lang. Okay?
Clear so far? So may TF, ano ba? Kahit downtrend setup, so to, TF mo yung downtrend. Kita nyo? Balik tayo may zoning. 30-50 zoning, downtrend TF. Sa ngayon dito would be, kita nyo to, multi-year low to eh. Pagka breakdown, sobrang laki ng gap po. Ay, gap down to pababa eh. Tapos nag-bounce yung intraday, bumagsak. Tapos gap. Tapos classic 3-day bounce, oh. 1, 2, 3. Same setups. Ito actually reflexive bounce, oh. Buksan natin sa ano. So same lang. Wala kang baguhin. Yun yung nakakatawa. Kumbaga pinadami mo lang yung stock selection mo. Okay? Kita nyo? This is ayan, multi-year low. 2018 to 2020. Pagka breakdown, tindi ng gap down, no? From 3 to 2 something yung gap down. Tapos intraday bounce to. Tapos isa pang malaking drop. Negative 16%. Pasok to sa bounce parameters, diba tama? Huge drop. Negative 7, negative 17, negative 16. Very juicy. Ito yung nagagawin na si Boss Sirius. Diba? Kita mo, saan to? Parallel Darvas plus RSI 30. Reflex, basic. Kahit bumili ka dito ng end of day. Diba? Unchanged. Lagi. Plus 12, plus 18. Basic PSE setups. Walang kailangan baguhin. Okay? Kaya naman so far, it's really the same as how you trade stocks. Kasi nga, same siguro yung DNA nature. Nag-iba lang yung market mo. May mga kailangan alaga na intricacies. Okay? Sige, ano ba? Ito yung sikat ng pace, di ba? Lately sa market natin, mga bull div. Ito yung nangyari, oh. Lately lang, January ito eh. Ano yung tinuloy ni Cap? Shallow, breakdown. Kita nyo? Dikit hagos yung dalawang box. Tapos, meron kang bull div. Rally. May retest ka na isa. Rally. Okay, so same setups lang. Diba? So kung ganun, kung same lang talaga, ano na ngayon ng challenge? The challenge is then spotting. Kailangan mo mahukay or mahal. Kasi ang dami, 7,000 plus tapos ano lang dapat ito-trade mo. Okay? Now, ako, personally, natuwa ako na parang limited lang yung pwede i-trade sa eTORO sa IG. Kasi, at least, nabawasan na. Na-filter na agad yung stocks. Kumaga, wag na tayo mag-mindset na parang gusto mo mag-trade lahat. Ang gusto lang natin is ano yung, kasi ang daming stocks eh. Wag natin i-trade lahat. So ako, for me, nung na-filter na ng broker yung pwedeng i-trade, that's a good point. So I took it as actually a positive na. Okay? Now, the point is, kahit na gano'n na tinatrim down, ang dami pa rin. Di ba? If you notice, 900 sa eToro, tapos 7,000 sa IG. So what I did was, gumawa na ako ng parang screener tools for that. Okay? So how do we screen for that? Ang tinuturo usually would be FinViz. Okay. Yeah. So IG, ang tools ko usually would be ito ah. So meron akong IG, eToro, Trading View for charting. Kasi mas mabilis dito eh. Dito ako minsan nagano eh, ganyan. Tapos FinViz. Okay. So narinig nyo ito, FinViz. Okay. So ang kagandahan sa FinViz would be, hindi lang siya screener. Ano din siya, kaya Viz kasi visualization. Pwede mo agad makita lahat ng charts. Sino maganda for me? Okay? Kita mo agad lahat ng charts. Okay? So ano usually na pwede mong gawin na screening? Ang ginagawa nila would be, teka, saan na ba yung kodigo ko? Ayan. So how do you filter or lessen yung stocks? Okay? Usually, what you could do would be to input dito sa volume. Okay? Usually, ang magandang stocks would be, malaki siyempre yung volume traded. Okay? Pwedeng, ang filter would be 500, 750 or above pag sobrang gusto mo na malaki. Okay? Usually ako, okay na ako sa 500, 750 or 1M. Dito ako ginagaro. Okay? Sabi mo natin ng 1M. Okay? And then, gusto mo yung mga in play lately. Kung mga stocks in play lately. Ang kaya mo tinan would be the relative volume. What is relative volume? Ito yung parang from today to the past 3 months, ano yung ratio from dati. Kung mas malaki yung volume today, mas mataas yung relative volume mo. Okay? So, ang recommended would be above 1 usually. So, over 1. Or over 1.5. Okay? Ano ba yung yan, yung dalawang yan. Okay? Tapos, average volume mo rin, pwede mo gakihan. Ito pa, sorry. Yung current volume, pwedeng over 200K.
Yung above volume, average pa rin yung dapat over 1M, ganyan. Okay? Clear so far? Pag may tanong, message lang kayo dun sa chat ha. Binabasa ko naman. Okay? So yun yung usually sa descriptive. Okay? Tapos, wait, sige. Mamaya pa ons papakita ko. May ano kasi gumawa ako ng preset na screener. So yun, bibigay ko na lang din sa mga gagawa ng eToro account din para magamit nyo. Tapos, yun sa descriptive, okay? Funda, wala akong ginagagay. Okay? Technicals, yun, usually kayo na bahala. Again, the point is, pag meron kayong technicals, kaya nyo nang pibigyan yung gusto nyo na play. Tama? If you want to look for mga CH, di ba? Dito ka sa overbought 70. Gusto yun yung mga nag-consolidate or nag-rally above 70. Di ba? Pag gusto mo ng mga first pullback, dito ka sa above 50. Okay? So, ikaw na bahala mamili. Tapos, pag gusto mo ng uh, yung EOTs, dito ka lang. Okay? So, clear naman so far. Okay. Now, ako personally, ginawa ko would be, gumawa ako ng eToro screener. Okay? So, kasi nga parang ma-separate na to lahat. Gumawa ako ng screener din sa Finbiz. Pag nag-sign up na lang kayo, tapos message niyo ako, isa-send ko sa inyo. Send ko yung So, eToro screener. Yan. So, ito, naka-filter na to. Ito na lang yung dalawa ginawa kong screener. Okay? Tapos, yun na, babawasan mo na lang. For example, lahat RC70 sa eToro. Sobrang konti na lang yan eh. Ito mo, naging 44 na lang. Diba? So actually, mabilis lang yan. Pag binawasan ko pag-agaw, let's say, gusto ko ng mataas yung relative volume. Yung mga tagang NPA lang. 12 na lang. Diba? So let's see. Pag ako nag-review, usually I check dito. Dito ako tumitingin na. Hindi charts kasi ang eh. I look at TA, and then I look at candle. Tapos, yan na. Pag ginawa mong daily, parang siya, 6-month boss break. Pag ginawa mong weekly, MYH. So, ganito ako mag-check. Ang bilis lang eh. Diba? So, ganyan lang. So filter na lang. Ito yung top 12. So, BX. Ito, pwedeng mag-breakout soon. CIG. Diba? INSPI, kaka-breakout lang. Gas, kaka-breakout lang. So, pag nag-flag to pennant dito, pwedeng continuation na lagi. LH, pagkapit na mag-break ulit. Diba? So, ang bilis mo mag-scan. What I do is, from here, diba? Ano yun? Ang dami sa eToro, 900. From 900, I'm able to screen the best 12 RSI and in play stocks. Tapos, isang tinginan lang, I can check the 6-month boss break, the MYH, and ito usually ito eh, minsan abot ng 8H. Tapos, isang mabilis lang, lista ko sa papel, ganyan. And then, saka ko na tinitrade plan either sa broker mismo. Okay? So, gets ba? Ito, ang ganda nito, LY. Pag tingnan natin. So, pasok to, LY. Ayan, no? So, na-scan to, no? Actually, ito ba mas scan na yan eh. Kasi RSI 70 na to eh. Kita nyo? Tapos abangan mo yung breakout dito. So 133 to 138 sa $5. Kahit mag-cut ka ng $1, 1:5 ang RR mo. Di ba? Akala mo kasi mag-8 kasi ang 10% ng 132, that's 143, di ba? Pero pag nag-ibago na nga yung mindset na dollar to yung ratio ko for RR, makikita mo, uy, maganda na pala itong move. Gets yun na? Yung bagong RR natin for US stocks. Dollar to cents ratios ang gamitin nyo. Huwag percent values. Kasi ang layo pag percent eh. Okay? Yun. Na-excite ba kayo? Kasi same concept ng PSE tapos pwede yung i-trade kahit end of day lang. Laki kasi ng mga values eh. Small caps, sino next? So again, kasi nga yung global, it's more of advanced. So I would recommend na for those na para magsisimula pa yan, wag muna kayo yung intraday trading. Yun yung next na discuss, yung gappers. So kahit mag-daily muna kayo, madali. Ako personally, di ba sabi ko declutter. For US market, I will only trade 3 setups. CH, MYH, and 8H. Okay? Sige. So yun yung for sa dito sa ito.
Nasala ko yung PowerPoint. So, yun lang. So, mag-sign up na kayo sa dun sa link na binigay ko if you want to use eToro. Tapos, for those na mag-eToro, pwede ko i-send yung yung screener na ginawa ko. Kasi yung screener din, for eToro lang. Hindi ko pa nagagawa yun sa IG. Okay? Kasi nga, sabi ko, ito muna yung trade ko. Okay? Sige. So, clear naman, no? So, yun, again, FinViz. Tapos, I'll email the instructions how to create yung preset ng eToro. Screener sa trading. Wala ons. Pero nga, yung FinViz, libre lang yun. Ang sa FinViz kasi, hindi siya real time. So, what I do is, siya yung, alam mo yung, same process sa Clarity. Ang ginagawa ko yung weekly charting ko ng comprehensive for watch listing, dito na, sa FinViz. Tapos, araw-araw na lang, mag-check ka na lang ng yung latest. Pero dapat, muna, na-trade plan muna dati. Kaya ito, dapat dito pa lang, na-plano na natin to. Diba? Ang ganda ng trade na to eh. Suwabe eh. Kasi ito ata yung breakout point eh. Mga $2 risk to make 5. Sudo na rin. So ganito yung mag-usap, no? Para rin, foreign traders. Risking $1 to make 5. Ganun sila mag-usap eh. Rin pala ako, nag-enroll din ako sa SMB Capital. So, rin, rin ako. Mayroon nga silang webinar mamaya eh. Parang, yung ang ganda kasi sa pag nag-enroll ka sa SMB Capital, kung ano yung ginagawa nila sa trading floor, sa firm nila, kasama ka. So, kung natin meron silang review later ng week that was. So, pati kami pwede mag-attend ng webinar nila. Yung meeting nila. Mag-review sila ng trading week nila. So, yun. Student din ako ng SMB Capital. Ano ba? So, yun. So, clear na. May questions kayo for daily trading. Pwedeng market open, market close. May questions kayo so far? Wala. Sige. Next should be yun. So, FinViz. Okay. Magkano monthly fee mo sa trading view? Hindi ako naka-trading view na na real time. Bakit? Kasi hindi ko kailangan. Kasi di naman ako mag-exit sa trading view. Kasi, bakit sa mamaya magkaiba kasi yung charts, Boss Glenn eh. Iba yung chart ng trading view, iba yung chart ng IG, iba yung chart ng eToro. Kasi decentralized market sila. So, ang kailangan ko lang would be, parang ayoko na ng exact, I don't need the exact key levels or timing eh. Kailangan ko lang yung ranges. So, ang ginagawa ko would be, ayoko kasi charting ng ng eToro. So, nakabukas yung yung IG ko. Sa IG ako nagbabantay. Tapos eToro nag-execute. Same, ang itsura nun is parang yung ginagawa ko dati na parang sa Teamson ako nagbabantay at execute. Pero yung ibang broker ko, naka-altab lang. Pang-execute lang sila. So, meron akong isang broker para bantayan yung values or real-time. Kasi nga, yung real-time data sa IG, mas maganda, mas accurate. Kasi nga, mas maganda yung platform nila. So, ito ang pangit ng intraday charting. Pero yun na, ibang pa yun ibang concept. Kasi nga, kanina I discussed yung end of day. Pag end of day ka, market open, market close, okay na eToro. Huwag yun na isipin. Okay? Pero ito yung iba pa. For those that want to do day trading or intraday trading, iba yung ginagawa ko. Okay? For intraday trading, ito yung setup. So, morning momentum gap ups. Okay? If you want to study this further, ang resources yun would be, yan. So, morning Momo setups. Okay? So, ako, ang gamit ko would be andito na pala eh. Wait Yan, ito, kina Ate Bev. So, SMB yung isa. Ayan, Warrior Trading. Okay, same lang naman sila. Saka to, si Kunal, Busan Wall Street. Okay? Yan. So, ito yung references dyan. Meron akong ebook ni Warrior. I can give it to you guys for free as well. Saan na ba yan? Hindi naka-open eh. Pero yun yung parang, pero same lang naman. Ang yung ito yung concept eh. Ayan. So ito yung screener nila. Tapos yung pattern same lang kung ano yung titrade natin sa daily. Okay? So ito yung ginawa isang tool. Wait, pakita ko sa inyo. So doon naman tayo. Discuss so on the other side naman, kayo na ba discuss natin mga trend followers, yung mga end of day traders. Ito naman yung mga mahilig sa action. Okay? So morning momentum gappers. Okay? So ito yung more hours ng US stock market. So 9:30 to 4 siya trading hours. Pero nag-trade siya ng pre-market and after hours. So kahit na off hours yung market, tumatakbo.
yung stocks. Kaya yung ibang tao, pag kumaga very unstable yung stock, di nila tini-TF. Those are meant for day trading. Okay? Pero pag stable naman yung stock, pwede mo naman na siya i-TF. Okay. Yan. Ay, ito yung difference ng itsura. So, pakita ko sa inyo. Ito yung dinay trade ko kahapon eh. Ang ginawa ko para ma-document ko, sayang nga hindi ko na-record eh. Sabay ko silang binuksan. So, SNX yung dinay trade ko kahapon. Let's do a kumbaga walkthrough kung ba't SNX yung pinili ko. Okay? So, first step would be to look for pre-market gappers. Okay? So, ito yung setup ha. Maghanap kayo ng mag-gap up na sobrang lakas. So, ito yung pre-open gappers nung Friday. Sasabihin naman niya pre-market. Yan. So, bookmark yun na lang. Okay? Yan. So, ano yung rules? Yung rules andun sa isang screener tool naman para mayroon kayong reference guide. The rules are look for pre-market gappers 5% and more. Okay? So, ano yan mga yan? So, ito, SNRE, ACRS. Okay? So, actually, alis lahat naman yan. Okay? Next would be, look for good pre-market volume. 50K shares or 500,000 and more. Okay? So, ano yung mga pasok dyan? Wait, sorry. So, ito pasok, no? Laki ng volume. Ito pasok. Ito pasok din kasi 56,000. Okay? MRNA pasok din. Okay? Trill pasok din. SLX pasok din. 82K. Okay? Clear so far? Okay? Pag clear na yon, what I do is, kung ano yung mga magandang gappers here, okay, I also check via this tool. So what does this tool do? Okay? Ito yung tool na, kasi ito yung lahat ng tradable stock sa IG, tapos lahat na rin ng tradable stock sa eToro, ilagay ko dito. So you just have to type it, where type mo, SRNE. Ibig sabihin, nasa IG siya. Clear? Ganyan siya. It will try to look for the broker where you can trade this stock. ACRS, nasa IG din siya. AKTX, nasa IG din siya. Tapos, SLNO. So, pag no data, ibig sabihin, wala siya sa IG, nor wala siya sa eToro. Kumbaga, kaya kasi may process kayo, no? So, I also created my own process. SLNO, MRA. Bigay ko rin itong tool for those that will sign up. Tapos, Trill. So, Trill wala rin. And then, SNX. Yan. So actually, sabi ko sa inyo, ayoko muna mag-IG, di ba? Unless, para ang rules ko ngayon, pag walang tradable sa eToro, saka ako mag-IG. Tapos dapat sobrang sulit ng risk reward. Pero pag mayroong tradable sa eToro, ay, yun yung gusto kong tingnan. So, kasi nga, mababa yung commission. So, SLX siguro mabas. Here, guys. But, hindi pa ito yung step. You have to check here as well. So, type mo yung mga stocks na to, yung lumabas. So, ang lumabas is SRNE. Sorry. ACRS. So ano naman to, yung pre-market pwede naman gawin mga kasi ang US market hours diba 9:30 to 4. Dahil daylight savings times, kasi 12 hours lang yung difference eh. Dapat 9:30 PM to 4 AM yun sa atin. Pero pag ngayon dahil daylight savings, 10:30 PM sa atin yung 9:30 AM sa kanila. Okay? So, usually kahit mga 9 ng gabi, 9:30 nag-aano na ako to. Umbisan kasi onti ko naman to eh. Parang wala pa tong ilang minutes para magawa. Siguro lang to, mga 10 to 15 minutes of planning. Tapos ka na. Tapos hindi ka na market open. So, SRNE, ACRS, AKTX, SLNO, MRNA. Ay, wala pa iba. Sorry. SLNO, MRNA, SNX. Yan. Tsaka ba parang mabilis mo ma-check. Okay? So, kaya mo na rin kung ano yung magagandang itsura ng charts. Okay? So, ito daily na lang. Candle tas daily. Yan. So ito, kasi yung SNX, alam mo bakit? Pagka-gap up niya, boss break eh. Kaya gusto ko siya. SRNE din eh, boss break. Ganun. So what you do is you check for the ownership. So note nyo lang, ownership. Bakit? Kasi, ay, nakaano pa pala, sorry. Yan. Kasi what you want to look for would be, ito yung next na float
Bakit? Kasi nga, same concept sa PSE. Gusto natin magaan. Float is the available shares. Okay? Para i-trade. Pag mataas ang float, mabigat. Less chance to move intraday kasi ang bigat. Okay, you want to look for float that are less than 50, pero preferably 20 to 5M. So, sino yung pasok? If you notice, no, tanggal yung mRNA saka SRNE kasi ang bigat. So, ang pasok would be ECRS, ETX, SNX. Okay, so yun nga, parang ito yung nasa ito. So, ito yung tinanong ko, SNX. Okay, so clear? So, yun muna yung screening. Ang bilis ng screening, no? Hindi na kailangan nung parang sa PC na ang tagal mo mag-screen. So, mabilis ng screening for those who are going to be trading gappers. Ako, ang ginawa ko rule, 1 gapper lang per day ang tinatrade ko. So ang final decision would be trade SNX. Okay? So, ang next na rule would be check daily chart for key levels of SNR. Okay? So, check natin kung ano yung itsura ng SNX dito. So, if you notice, yung gap up ng SNX, sasabihin naman niya it will gap up at 140-193. Bantayan nyo na yun kasi you can plot it here. So, yung gap up niya is actually above the... Diba, kita nyo? So, parang no-brainer trade, no? Kasi it's a gap, parang kumbaga ano to breakaway gap sa atin sa PSE. It's a gap above the ATH. So, trade. Diba? So, tinade ko. Tapos, ang ginagawa ko would be, trade it using the 1-minute chart. Kasi ito yung ginagamit nila, nina warrior trading. 1 or 5 minutes sila. Tapos, yun lang. Supitin mo lang, if ever. So yun yung chart. Pero again, pansin nyo iba yung itsura. Ito yung chart ng SNX ng 1 minute. Yung chart dito sa yan, tinan nyo So, for day traders lang, take note. Ito yung itsura ng SNX sa sa IG. Kompleto. Open, rally, pullback rate. Sinitest niya yung all-time high, tapos nag-rally ulit. Okay, so puno yung chart. Pero yung eTORO, kulang yung data. Kita wala yung first 4 candles. Actually, parang 3. So, parang delayed yung data. Kasi nga, siya, market maker, sila bahala kung ano yung gagawin na presyo. So, parang dito, baka wala pang transaction or gusto nila mataas yung spread, kaya dito pa nila transact. So, pangit actually eTORO for day trading. So, actually, ang ginawa ko dito, hintay ko na lang yung pullback. Ang nakakatawa dito, kasi nga diba pala nakabukas sa akin, parang pwede ko i-front run, kasi nangyari dito, parang nung nag-needle na to, Dragonfly Doji na tong SNX sa IG, eto hindi pa ganun, parang paangat pa yan, so pwede ko na i-buy agad. Parang pag may signal ako sa IG, pwede ko na i-front run dito, kasi delayed ng onte yung eToro. Tapos ito, kaya di ko ginagamit trading view kasi pangit yung chart niya, bungi-bungi. So ganito ako mag-day trade. IG gamit kong chart kasi mas accurate, mas liquid, tapos mas mabilis, tapos eToro nag-exit. Basta nakakatawa, hindi ko na-record yung video eh. Makita to eh. Nauna mag-needle tong IG, saka pa yung nag-needle tong SNX. Nakakatawa, sa eToro. Nakakatawa eh. Okay? So, clear so far? Yan. So, ganun lang. Tapos yun, mag-set ka na yung tinuro ko kanina na $2 na RR. Okay? Pwede naman siguro. Ay, kaso sabi nila, based sa mga index traders magkaiba daw yung demo chart ng IG sa live ng IG. Pwede naman yung live naman gagana kahit wala kang funding. So magbukas lang kayo ng IG. Huwag nyo nga i-fund. Okay, questions ba so far? Pero ganito ako mag-day trade ng ng US market. Okay? Tapos, again, ang kagandahan sa IG would be, mas powerful yung brokers na to, yung tools niya. Meron pa siyang ganito, ayan, ito isang sa IG to, libre lang to pag naka 4 trades ka per month. Ito yung pinang-day trade ko sa IG. Tingnan. So, ito actual trade din to eh. Cut gusto, alam ko yung nangyari. Ayan. So, maganda siya is parang dito mo lalagay yung yung yun? Watchlist mo, daily chart. Hindi, I mean, pag nag-open ka ng IG account, pwede ka gumawa ng live. Di ba? So, nag-update naman ng live eh. Huwag mo lalagay ng fund. Expiration, hindi ko yan sure. Ay, meron silang fees ata for dormant accounts, pero matagal eh. 1 year or 2 years lang ata. So, siguro kung wala kang funding, tapos dormant account, baka i-close nila. Siguro kung 1 year or 2 years.
Tapos ang ganda nung nung broker na, yung platform na to, pwede meron din silang gap scanners, 'di ba? Mas meron din silang ito ang ganda, pwede mag-abang ng breakout para sa iyo. So ito, ginagawa niya would be, ano yung mga nag-breakout for the day? Daily chart, horizontal line breakout na major breakout ginawa ko. So kaya resistance 55.20, current price is 55.9. Parang lumabas yung mga nagbe-breakout for the day. Pero again, ang point ko is gusto ko mag-declutter. So hindi ko ito ginagamit actually. Ang ginagawa ko would be one gapper per day, the rest end of day lang. So yun, para clarity saka para maunti ko yung screen time. Pero na rin, if kumbaga pa rin, productive. Ayun. Question so far for doon naman sa mga day traders. So yun yung process ko from watch list screening to planning execution. Hindi, ang ginagawa ko Gabs would be so open ako nag-trade. So parang ang ginagawa ko GTC or open. Minsan nag-GTC na lang ako. Kasi dapat hindi naman ganun ka-volatile. So everyday may gap up. Everyday meron. Huwag ang palya. Ganun kalakas ang US market. Everyday may gapper. Panoorin niyo si check niyo yung mga lagi nanonood kina Warrior, alam to eh. Yun yung trade nila eh. So, yun yung mga sample ng US traders na hindi sila nakatutok buong araw na. Parang isipin mo mag-trade lang sila ng umaga lang, 9:30 to before market recess. Well, mga 11:12 tapos na sila. So, half day traders na sila actually, yung ibang day traders. Walang PDT, sure trader. Kaso, Alex, alam ko mahal ang fees. Saka pangit ng spread ng sure trader. Kaya sinala ko rin eh. So, feel ko si Glenn mag-enjoy dito eh. Kasi yan eh, momentum trader. No, boss Glenn? Yun lang. Sige. So, sakto lang pa yung 10 tayo matatapos eh. So, ito yung final slide. So, before you start trading, again, aral muna. Either you backtest, which is silip ka ng previous charts, or you forward test via demo. Kasi kaya matuto kayo ng proper usage of leverage. Kasi iba, pwedeng kumbaga one size fits all leverage nila. Again, double edge yun. Either hindi mo ma-maximize yung gains. Kasi nga ngayon, hindi na tayo magpa-percent gain eh. Di ba? Tayo cents to dollar ratio. Pwedeng kung 1% lang yung actual technical cut mo. Pero gusto mo mag-list ng 4% cut. So mag-times, 5 na leverage ganun. Okay, so dapat marunong gumamit ng leverage. Or baka naman, parang fixed leverage, yung baga masusunog ka kasi ang laki ng cut point mo. Kasi minsan ang laki ng technical cut meron ako yung kay Wire Trading na ebook. Send ko na lang dun sa mga magde-day trade. EPM niyo ako for those day traders. Tapos, again, trade management. Risk and trade management first and foremost, please. Huwag kayo mag-trade ng hindi marunong gumamit ng tamang position sizing, tamang paggamit ng stops, etc. Sa demo pwede naman. Tapos, declutter. Kasi nga, again, isang new market, hindi mo kaya i-trade lahat. Ako personally, ganun ginawa ko, nag-declutter na ako. So, kahit na-trade ko US, ang onti lang ng screen time ko for it. Yung watch listing ko, ang base lang kanina, di ba? Screen ko, ang base lang. Tapos, yung planning ko, onti lang. Okay? And then, yun nga, I'll help you naman. If nakapag-sign up kayo gamit nung link na ito, di ba? Message niyo ako, I'll give you, kasi alam ko na magiging ETORO user, I'll give you yung screeners. Isa-set up pa kasi yun sa Finviz eh. Okay? Questions, guys? Yun pala. Kaya rin, sinasabi ko na gumawa kayo ng, account under me. Kasi, nakausap ko na. Di ba sabi sa'yo, dun sa Hotfires, meron tayong contact person. Sa eToro, meron na rin akong contact person. As in, pag meron kayong reklamo or kailangan kayo troubleshoot, meron akong pwedeng tawagan or i-text. Si Jeff Guo. Meron tayong, contact mismo sa eToro. Tinawagan niya ako sa araw eh. Nakausap ko siya. Pinoy din, pero based minsan sa Hong Kong. Pag meron na, okay lang naman. Pwede ata i-email siya eh. Pero basta pwede kang gumawa ng bago account. Yung eToro pwede kang gumawa ng bago account. Unlimited account siya. So, basta send ko sa inyo itong link na to. Tapos, message ako. Kasi, ang maya niyan, pag under kayo ng account ko, meron tayong troubleshooting. Kumaga meron tayong tech support. Si Jeff, he works for eToro mismo. Yun lang. Questions guys? Sakto. Okay na?
Nakapagod baga. Sige. Ano naman 'to, tuloy-tuloy naman tayo for US market. May naman tayong ano 'no, channel for it. So, usap lang tayo do'n, aral lang tayo do'n. Magkakaroon naman ako ng more webinars. Siguro minimum na yung ano, one every 1 or 2 months, pero malamang may months tayo na dalawa siguro. Okay, nag-enjoy ba kayo? May natuto ba kayo? Sige, sige. Ano naman, again, this is just an introduction. Kasi yung exact na, for example, di ba, sabi ko may day trading ako. Yung exact dun sa day trading, pwede tayo gumawa ng channel for day traders, tapos doon ko na ituro yung mga, ano, yung mga natutunan ko na day trading for, let's say, MSMB Capital, ganun. Okay? Ano na lang tayo. Tapos siguro, for those that are going to be trading daily, doon na lang sa ano, doon na lang sa chart. Anong question? Oo, nagbayad ako. Mga 100K yata yung tuition sa SMB Cap. Mura lang naman. Unlimited, ano yan, ano, parang lifetime access yung akin. So parang mura na rin. Kasi iba kasi diba parang meron ka pang subscription na monthly. Hassle na pag ganun. Tapos yun, yung mga end of day traders naman, try natin gumawa sa channel na parang, ano tayo doon, usap tayo ng watchlist. Para lang madali. Diba? Kasi sayang yung opportunities for end of day or actually start of day trading sa US market. So gawa tayo ng kahit weekly charting, ay weekly watchlist pala, weekly watchlist. Tapos para makapag-GTC kayo sa mga ano, pwedeng entries kung high probability naman. Okay, sige, yun lang. Thanks guys. Pag may questions kayo, message nyo lang ako. Tapos yun, you can just use the link. Tapos kahit email nyo ako or PM nyo ako. Ayos ko yung screener. Gagawa ko ng ano, ng parang instructions paano i-set up sa Finviz. Okay, sige. Thanks guys. Bye-bye.